dito sa loob ng plenary ng mababang kapulungan ng Kongreso. Kung ito ay matutupad yung sinasabing mga 38 minutes lang by before 4 ay tapos na i-deliver ni Pangulong Duterte yung before 4, before 5 ay tapos na yung kanyang SONA. Alright, okay. Oo. So sa ngayon ay halos nandyan na sa loob ng kamera ang mga tao at nakaantabay na lang dito sa pagdating ng ating Presidente, Vic. Oo, at saka mahigpit na rin yung seguridad dahil sinusunod na yung color coding na nilagay dito sa mga ID na ibinigay sa mga taong papasok dito sa plenary at sa iba pang lugar dito sa mababang kapulungan ng Kongreso. So saan kayo nakapwesto ng mga taga Malacanang? Yung kanya-kanya, dahil tayo sa radyo, sa radio room, may designated area, color coding namin, kulay red. Alright, okay. So antabay kami mamaya-maya, Vic, sa mga kaganapan pa rin dyan, kaugnay pa rin itong SONA ni Pangulong Duterte. Okay, back to you, Lyle. Radyo Agila Special Coverage. Alright, magbabalik po tayo sa pagpapatuloy nitong coverage ng Radyo Agila kaugnay ng SONA ni Pangulong Duterte. Narito muna ang ilang mga mahalagang paalala. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Oras natin mga kaibigan na alas 3:15 na ng hapon. Sona Trivia. Si Pangulong Ferdinand Marcos din ang may pinakamaraming naibigay na SONA. Umabot sa 20 SONA ang kanyang naibigay. Habang si Pangulong Sergio Osmeña naman ay iisang SONA lamang ang naibigay mula nang maipanumbalik ang Commonwealth ng Pilipinas noong 1945. Sona Trivia. Ngayong Lunes, Hulyo 25, ilalahad ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bagong programa at patakarang kanyang ipatutupad sa buong bansa sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address. Huwag pahuhuli sa impormasyon. Tumutok sa SONA coverage ng Eagle Broadcasting Corporation. Masusubaybayan ng live sa Net25, Radyo Agila, Pinas FM 95.5, EagleNews.ph at sa FB page Net25. Hashtag SONA Bago. 10 oras na walang hintong pagbabalita, walang humpay na paghahatid ng mga bagong impormasyon. Hashtag SONA Bago. Hulyo 25, alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Isang paglalingkod bayan ng Eagle Broadcasting Corporation. Sona Trivia. Si dating Pangulong Benigno Aquino III ang tanging Pangulong nagpahayag ng kanyang State of the Nation Address sa wikang Filipino. Ito ay naganap sa kanyang unang SONA noong July 26, 2010. Lahat ng nakaraang Pangulo ay nagpahayag ng buo sa Ingles o nagsali ng ilang bahaging nasa vernacular, simula kay Pangulong Manuel Quezon na gumamit ng isang salitang Tagalog sa kanyang SONA noong 1936. Ito ang ulat kung saan iminungkahi niya ang pagbuo ng Filipino bilang ating wikang pambansa. Sona Trivia. Radyo Agila Special Coverage. Alright, balik tayo mga kaibigan. At this time, makakasama na natin si Leander Denver Garcia. Yes, Magandang magandang hapon, Laila, at sa ating mga nakikinig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Oo, ilang minuto na lang ang inaabangan natin na Leander. Oo. Simula na yung SONA ni Pangulong Duterte. Kanina ay napapansin natin yung mga pumapasok na mga kasama ng mga mambatas natin ay yung mga damit nila, mga gara pa rin. Pero hindi, yung mga kasama. Yung mga kasama. So, ibig sabihin may mga naka-gown pa, no? Yes, Pero karamihan, oo. napansin din natin, lalo na dun sa camera, business attire, yung karamihan sa kanila doon. Ayun lang, asawa ba ni House Speaker Pantaleon Alvarez? Hindi ko napansin. Suot niya ay Oo. Filipiniana, gown. Katulad din ng mga nakikita natin nung una. Pero kumpara sa mga suot ng mga nakaraan, ay Filipiniana talagang dating. Oo.
Pero ang laki talaga ng pagbabago. Ibig sabihin itong SONA na to ni Pangulong Duterte, kasi napansin natin na ultimo sa seguridad pa lang, Yes, sa seguridad. ang laking kung magkakaroon tayo ng comparison sa nakalipas na mga administrasyon, ito ngayon ay hindi maingay. Oo, Meaning, oo. hindi maingay na walang tensyon. Mm-mm. Dahil parang nagkakaunawaan yung mga pulis na nandiyan nakabantay at saka itong mga magsasagawa ng rally. Peaceful rally yata itong gagawin nila. Walang barbed wire, walang mga barriers doon na nakalagay. Ang sabi nga ni PNP Chief De La Rosa kanina ay pwedeng mag-relax yung mga pulis natin. Pwedeng magpatentero. Hindi yung tulad noon na grabe, kawawa yung mga pulis natin Oo. dahil nagkakaroon ng sakitan, di ba? Natandaan ko, meron pang pulis na umiyak nun eh. Oo, isa pa yun. Merong dayuhan na rallyista na kung ano-ano yata ang sinabi doon sa pulis na yun ay yung pulis natin ay napaiyak. Siguro na pressure siya. Kaya ang ginawa ng mga kasama niya, unti-unti ay hinila siya papunta sa likod. Yun ang nangyari. Pero ngayon, wala ang ganung senaryo, Leander, Oo. di ba? Relax na relax sila ngayon eh. Walang yung shield nila hindi nagamit yata, no? Meron pa rin. Meron pa rin? Nakikita natin sa mga video yung pinapadala ng ating mga kasama doon na news team. May mga video pa rin silang, may mga hawak pa rin sila. Pero karamihan ay naka-relax lang. Siguro kailangan lang para just in case lang, nakahanda pa rin sila. Okay. So, ibig sabihin nito mga kaibigan ay yung gagawing SONA ngayon, lahat kasi nakaantabay eh. So, nakita yan. Isa yan sa mga napuna ng marami nating mga kabayan. Yung dati-rate na nag-aaway ang mga nagrarally at saka yung nagpapatupad ng seguridad, ngayon wala. Nag-uusap ng maayos, di ba? Oo, si Bato ay umakyat pa sa stage ng mga militante. Bati nga sa report ng ating kasamang si Janet, hindi alam kung ano, kasama sa programa ang mga PNP dito sa nangyayari ngayon na pagrarally ng mga iba't ibang grupo dito sa ating bansa. Oo. So wala pa akong nakikitang sinunog ng mga ano ngayon Wala pa ba? effigy. Talagang kakaiba, no? Oo. Ang dami kayong mapupuna, mga kaibigan, na tungkol nga dito sa issue ng SONA ni Pangulong Duterte. At eto nga, sa report na rin ng ating mga kasama at batay sa mga nakapanayam na natin kanina pa, kakaiba talaga itong SONA ni Pangulong Duterte, Leander. Ibig sabihin, nakakaiyak. Sabi kaninang umaga pa, at nakapanayam ulit ngayong hapon, Secretary Martin Andanar. Talagang, matatawagan talaga tayo ng pansin dito sa sasambiting mga pananalita ni Pangulong Duterte. Ano kayang mga salitang ginamit niya? Pati si PCOO ay naiyak daw. Yun nga po So, ang isa sa ang punto dito, ang laman ng SONA ni Pangulong Duterte, yung magiging kahinatnan o kapalaran o kinabukasan ng ating mga kabataan. Yung generation, sa SONA ni Pangulong Duterte, magiging maganda ang epekto nito sa magiging susunod na henerasyon dito sa ating bansa. Oo. Pero napansin pala natin, andun na si GMA. Nabanggit mo kasi si Arroyo eh. Oo nga masaya siya. Oo. Masaya siya sa nangyayari ngayon. Nakangiti na siya. Nakangiti siya. Oo. Ang hindi a-attend ngayon ay si dating Pangulong Aquino. Ayun na nga. Dati ay si GMA ang hindi nakakarating. So, ano kayang mangyayari ngayon dito? Meron yatang lugar ang mga dating presidente na inilaan para sa kanila. Pero kung di ako nagkakamali, itong si Pangulong Gloria Arroyo ay sa siya uupo sa hanay ng mga mambabatas dyan sa Kamara. Meron siyang pwesto doon kasi congresswoman pa rin siya ng Pampanga, di ba? So, abang tayo mga kaibigan. Dito na si Glenn para marami tayo habang nga. nakaantabay tayo sa SONA. Leander, Ito nakipanayam yata sa mga pulis to eh. galing ka ba sa mga hindi? Tumingin lang sa mga tumingin sa mga bali-balita. Oo. So anong napuna mo naman? Hindi, di ba kanina napaganda yung naging talumpati ni bagong Senate President
Senator Coco Pimentel. Mhm, First time in history na mag-ama na naging Senate President, so wala na Diyos ng Senado, sila palang dalawa. Sila pa lang. Sila pa lang na mag-ama na naging Senate President Sa kasaysayan ng Pilipinas. sa kasaysayan ng Senado sa Pilipinas. Oh, So, tapos sabi niya, history talaga, no? tapos sabi niya, hindi man kita nakasama nung ikay naging senador, hindi pa ako naging senador. Hindi kita nakasama na magtrabaho sa chamber nito. Pero, ikaw ay nakasama ko na bilang Senate President ng Pilipinas. Oh, dahil nga no? Oo. Yung, Si Angara may- ba ay naging Senate President din? Si Senator Angara, oo. May Pero chance. may chance yung anak. May May chance chance yung yung anak. Oo. May chance yung anak na si Sunny Angara. Ayun kaya ang mangyayari. Magiging president. Ano bang partido ni Senador Angara? Nasa LP ba siya? Hindi, alam ko PDP laban? Ano ba? Check Kapartido natin. yata ni Villar, ano? Oo, yung nasa Alam ko, kapartido ni naging Villar. NP siya. NPC o oo. NPC. siya. Hindi naman una. Hindi. Yun, naman, yun nga. Pero kayo na, kapansin-pansin na hindi dumalo si Senator Peter Alan Cayetano sa unang sesyon ng Senado. O napansin ko, 3 lang yung bumoto kanina di ba? Para kay Recto. Para kay Recto. Wala nga si Hindi. Trillanes Si kasama. Trillanes, si Mrs. Escudero. Si Escudero, siya yung no? Kanina, di ba? At mismo si Recto siguro sa sarili niya. Ayun, oo. Kung Okay na, binoto niya ang bumaba sarili na. niya. By chopper yata si Pangulong Duterte. Siya na ba yan? Siguro pinapakita tawagan natin yung ating mga kasamang reporter dyan sa kamera. Nancy, para malaman natin ang mga kaganapan na sa batasan. Ayun na nga, yan na nga yung chopper. Yan na, yung chopper ng, may logo na ng presidente, mga kaibigan. So, ang sabi sa report ni Vic Sumintak, pili lamang konti lamang yung sasalubong sa kanya, di ba? Leander, tsaka Glenn. At dyan nga mismo sinasabi na hindi kagaya nung dati na yung sumasalubong, halimbawa yung ilang mga mambabatas at ilang mga magagandang mambabatas. Ngayon ay of course ang Senate President at ang bagong speaker at ibang mga siguro sinasabi natin na kanya mismong pili lang na pwedeng sasalubong sa ating Pangulo ngayon. At dito nga makikita natin na napakasimple, sabi nga ng iba kung ikaw ngayon ay maggagawad, ikaw yung magiging katawa-tawa dyan sa Kongreso. Kaya napakasimple ng mga damit, lalo na ng ating po mga congresswoman. So, na, bumaba na yata no? Sa Ayun, chopper. ayan Siya na. na ba yun? Siya Okay. na ba yung bumaba? Ayan na nga at napakaaga ng Pangulo ha. Pero sabi, eksakto alas 4 dun sa oras sa kamera. Oo nga. Kanyang zona. Si Kuya Vic nandiyan na? Okay. Alright. Si Kuya Vic Sumindak. Kuya Vic, magandang hapon sa'yo. Go ahead, Vic. Napuputol. Lipat ng mababang kapulungan ng Kongreso, bumaba si Vice Presidential Assistant Bongo at inaantabayanan natin na bababa si Pangulong Rodrigo Duterte. Ito na, nakita na natin na nakabarong si Pangulong Duterte at nakagawa niya bukas yung kanyang bonus at nakatupi yung kanyang mandas. Medyo napuputol lang linya, Vic. Ayusin natin, ha? Tawagan natin si Madeline Villar sa kamera, mga kaibigan. At naglalakad na, batay dito sa monitor na ating nakikita, naglalakad na si Pangulong Duterte punta sa kamera at ang mga sumalubong sa kanya ay mukhang sa panig ng seguridad sa AFP at ilan pang mga, pero konti lamang itong nakikita natin na sumalubong sa kanya. So mula doon sa helipad ay bumaba siya at sa kasalukuyan naglalakad si Pangulong Duterte papunta sa Kamara de Representante. Leander? Yes, oo. At isa sa mga asahan natin nga sa talumpati ngayon ni President Rodrigo Duterte, yung siguro mga plano para sa sambayang Pilipino na kanyang patuloy pang ipapatupad. Siguro matatalakay din dito yung tungkol sa kampanya sa illegal na droga na nakikita nga natin na may mga nangyari talaga na hindi pangkaraniwan. Ayun. At ito ngayon ang isa nga sa mga tinutukan
Commission on Human Rights din. Mamaya alamin natin kung paano ito sasagutin ng Pangulong Duterte. Kung sasagutin niya yung mga batikos pa sa kanya, itong nakikita ngayon na mga nangyayari dahil sa paglaban sa illegal na droga. At merong mga haka-haka na mababanggit din niya, ewan ko lang, nasa speech nga niya, yung papangalan ng ibang mga Nako, yan yata LGUs. yung pasabog na sinasabi, no? Malalaman natin yan. O ngayon, nasa labi na, no? Nakapasok na. Kanina nakita ko dito sa monitor natin, Leander, na si Pangulong Duterte ay kinamayan ng bagong Senate President. At yung ating mga mababata, sinalubong siya sa pinakalabi ng Kamara de Representante. So, nasa loob na. Yan, papasok na. Palagay ko sa isang room pa ito bago tuluyang pumasok sa plenary hall. Si Madeline Villar, nandun po siya. Si Vic, Si Vic pa rin. Okay ng kanyang linya. Okay, go ahead, Vic. Vic, go ahead. Standby na daw. Tol. Alright. Okay. Medyo inaayos pa natin ang linya. Sa isang kwarto pa sila, nagstay. So, inaabangan natin yung alas 4. Eksakto kasi ay magsasalita. Medyo napaaga si Pangulong Duterte. Okay na yata ang ating linya kay Vic Sumintak. Go ahead, Vic. Yes, Laila at Glenn, nagkakaroon lang kami ng problema. Siguro mayroong signal jammer doon sa cellphone kaya putol-putol lang pa natin kasi sinikap natin na makakuha ng isang landline dito sa mababang kapulungan ng Kongreso. Gaya ng nakita kanina ng ating mga kababayan na nanonood sa telebisyon ay dumating na nga si Pangulong Rodrigo Duterte sakay ng presidential chopper at narito na siya ngayon sa loob ng holding area malapit sa tanggapan ng House Speaker at dito'y mamamalagi si Pangulong Duterte hanggang mamaya nabigyan siya ng go signal gaya ng binabanggit natin doon sa programa. Makikipag-ugnayan siya sa iba't ibang mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso at saka ng Senado, itong si Pangulong Duterte. Nakikita natin siya dito sa feed na binibigay sa atin sa loob ng na nakaupo siya doon sa holding area at kasama yung mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso at Senado, partikular ang Senate President at saka ang House Speaker at nagkakaroon sila ng pakikipag-ugnayan ngayon doon sa loob. Dahil nakita natin, gaya ng binabanggit natin kanina, si Pangulong Duterte ay yung kanyang signature na postura. Nakabarong siya pero nakabukas yung botones at nakatupi yung kanyang manggas. Nagkakaroon ng palitan dito sa loob ng holding area ng mababang kapulungan ng Kongreso. Dahil antabayanan natin dahil mamaya ay malalaman natin kung ano yung eksaktong oras ng paglabas ni Pangulong Duterte dito sa holding area dahil gaya ng binabanggit natin kanina 3:55 dapat ay mag-proceed na siya doon sa plenary ng mababang kapulungan ng Kongreso. Batay doon sa binanggit din sa atin ng Palasyo ng Malacanang, ang cover lamang ng pagdidirehe o pagdidirect nitong si Director Brillante Mendoza ay cover lamang mula dito sa pagdating ni Pangulong Duterte hanggang sa pagpasok niya doon sa plenary sa pagdi-deliver niya ng kanyang State of the Nation address. Yun lamang yung sasakupin ng paggabay ng premiadong direktor na si Brillante Mendoza. Sinasabing ito ay bibigyan ng cinematic effect para maging matatak sa sambayan ng Pilipino. Itong sinasabing makasaysayan na kauna-unahang SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte na sinasabing mayroong malaking anunsyo na ikagugulantang ng sambayan ng Pilipino. Laila at Glenn. So mamaya babalik tayo doon sa ilan pang kaganapan dito sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bigyang daan din natin yung report ng ating mga kasama nating nagko-cover ngayon dito sa loob ng Batasan Complex. Pansamantala, balik muna sa inyo Glenn at Laila. Radyo Salamat. Agila Special Coverage. Salamat, Vic Sumintak. Siguro nagkakaroon tayo kasi ng yung communication natin dyan sa batasan. Nagkaroon siguro, may mga jamming or inuwan natin. Pero
Ngayon ay medyo malabo yung ibang mga signal Yeah, doon, no? mga cellphone siguro security concerns din. Mm. Baka yung iba ay naglagay sila ng jamming ano. Kaya na nga merong nangyaring pagsabog uli sa ibang bansa, no. Para siguro maiwasan din mangyari sa atin 'yon. Ay, sana wag naman. At Oo. maayos naman itong nangyayari ngayon. Ang mga Mm. kaganapan dito sa zona ni Pangulong Duterte, yung mga dati ay ayaw, no? Kaya ay hindi kaalyado o Mm. ayaw papasukin. Ngayon, very open ngayon ang kasalukuyang presidente natin. Masaya sila ngayon pati yung mga nasa militanteng grupo at binibigyan sila ng ganitong mga atensyon. Pero sabi naman nila ay hindi naman totally na all support sila kay Duterte. Kaya pakikinggan muna nila itong kanyang sasabihin sa kauna-unahang SONA at doon sila magbibigay ng reaksyon pagkatapos. Okay, so magbabalik po kami mga kaibigan. Antabayan na lamang ho ninyo ang mga report mula sa ating mga kasamang reporters. Magbibigay daan lang muna tayo sa ilang mga mahalagang paalala. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Kami po ay kasabi sa KBP, alas 3:34 na ng hapon. Sona Trivia. Ang State of the Nation Address o SONA ang nagsisilbing simula ng bawat regular na sesyon ng Kongreso. Ang bawat Kongreso ay ibinibilang ayon sa dami ng idinaos na Kongreso at ito ay nagsimula ng kilalanin ng mga Amerikano ang kasarinlan ng Pilipinas noong July 4, 1946. Kaya't ang huling Kongreso ng Commonwealth Government ang siyang naging unang Kongreso ng Republika ng Pilipinas. Ang ganitong pagbilang ay sinusunod hanggang sa pagpataw ng batas militar ni Pangulong Ferdinand Marcos noong 1972. Sona Trivia. Sona Trivia. Tanging si Pangulong Ferdinand Marcos ang hindi nagbigay ng SONA sa Kongreso. Ito ay ang mga taong 1973, 1974, 1976 at 1977. Dahil sa mga panahong ito, binuwag ang Kongreso sa pamamagitan ng 1973 Constitution. Sona Trivia. Okay, tuloy-tuloy po tayo dito po sa ating pong special coverage SONA ng Pangulong Duterte. At nasa linya po natin uli po si Agila GS Madeline Villar live po dyan sa Kongreso. Madge? Madge? Radyo Agila Special Coverage. Radyo Agila Special Coverage. Sabayang napapakinggan sa Radyo Agila Provincial Stations, DWIN 1080 Dagupan, DZEL 1260 Lucena, at DXED 1224 Davao. Radyo Agila Special Coverage. Okay, tuloy-tuloy tayo. Dito po sa SONA Special Coverage ha. Unang SONA ng Pangulong Duterte. Hashtag SONA Bago. Okay, antabayan natin ang report ni Madeline Villar. Inaayos lang po ni Kuya Jun Lloyd ang ating po mga komunikasyon dyan ha. Na po pagdating po sa komunikasyon. Excited kasi masyado tong si John Lloyd kaya tumasab lang yung patching niya. Gusto na niyang marinig agad yung tinig ni Madeline Villar. At
Okay, marami po ang nakaantabay ngayon na hindi lamang po ang mga kababayan natin dito sa Pilipinas, Kuyang Leander, Yes. maging yung mga nasa ibang panig ng bansa, maging yung mga nasa ibang bansa na kapwa nating Pilipino. Oo, libo-libo ang nakikinig sa atin yan, nanonood sa atin via Facebook Live. Oo nga. Napakalaking tulong pala ng ito pong ating Facebook. At of course, pwede ho kayong mag-comment, magpabate. At mamaya siyempre sa mga mismong sasabihin ng ating Pangulong Duterte. Anong maging reaction din nila Ayun. bilang mga OFW? Oh yes, oo. Kasi ang alam mo dito Kuya Lander, ang mga inaabangan ng iba ay masasapol daw ba ng Pangulong Duterte yung bawat pangangailangan ng bawat sektor. Tama yun kasi tama yung kanina yung binanggit mo una. Yung ano ba ang bagong programang ibibigay ng ating administrasyon sa mga OFW. Oo, sa Ayan. Saudi merong mga kababayan natin doon na naumulot na lang ng basura para Ayun. makakain. Correct, 'di ba? Ano kaya ang maging tugon dito ng Pangulong Duterte? Tama 'yung sinabi niyo. May mga namumulta pa kay merong iba doon na talaga na mga minamaltrato ng mga amo. Oo. 'Di ba? Kung atin pong babalikan ang ating kasaysayan noong nakaraang Aquino administration, ilan sa ating pong mga OFW, diba nagkaroon pa dyan ng hearing sa Senado na imbes na tulungan sila ng ating po mga labor attaché, Oo, na inabuso pa sila. Sila pa ang inaabuso. Diba? Kung hindi mo matatandaan. Para lang makauwi. Para lang makauwi. Diba? Parang hindi maganda yung pagtrato. So, ano ho ang magiging gagawin dito ng ating kasalukuyang administrasyon? Masasapul ba ang problema sa unang sona ng Pangulong Duterte? Yan, Pangalawa po na inaasahan ho rito, yun hong problema natin sa traffic. Okay, sinasabi ng iba, hindi yan 360 degrees na agad yan ay magkakaroon agad yan ng pagbabago. Pero ano ang mga gagawin ho nilang programa para ho malutas ang problemang ito? Okay, si Agila 28 muna, si Moira Encina nasa ating linya. Moy, magandang hapon sa iyo, Moy. Magandang hapon. Hindi pa ba Mataas yung nakakapasok? sikat ng araw. Pero kanina ay medyo umulan dito sa bahagi ng IBP Road. Pero ngayon ay tigil na muling ulan at mainit na muli dito sa may bahagi ng Batasan Road. Dito nga nakwesto yung mga militanteng grupo at hinihintay na nga nila, nantabayanan nila itong talumpati ni Pangulong Duterte sa kanyang kauna-unahang State of the Nation na address. At isa nga sa mga inaasahan nilang mga babanggitin ng Pangulong Duterte ay ang may kaugnayan sa kahirapan, unemployment, human rights violation. Dito naman ng mga militanteng grupo, partikular ng bayan, sinabi ni Secretary General Renato Reyes na manatili silang naging mapagmatyaga kahit na suportado at itinuturing nilang kalyansa ang kasalukuyang administrasyon. At bilang pagpapakita nga ng kanilang suporta ay sa halip ng mga effigies yung kanilang dinadala tuwing may mga SONA rally ay merong ang dala naman nila ngayon kaya na ipinirada nila sa kanilang pagmarcha patungo dito sa may Batasan. Itong mga mural paintings, 6 yung mga mural na ito na kanilang ipinarada sa kanilang pagtungo dito sa Batasan Road. At ay may pamagat yung mural painting na Portrait of Peace o larawan ng kapayapaan. At ito may taas na 9 na talampakan at may 5 talampakan yung lapad ng mga mural. Ayon kay Reyes, may positibong mensahe at larawan ang ipinapakita sa mga mural. So yun muna yung pinakahuling kaganapan. More Encina, Eagle News. Salamat, Moira Encina. Kulang na lang ng 20 minuto ay magsisimula na itong State of the Nation Address ni Pangulong Duterte. Binabagit nga rito ay kalimitan kasi doon sa mga nakalipas na SONA. Kung yung mapapansin, Kuya Lander, na ang una sa ating munang ating pinapansin yung kanilang mga kasuotan. Oo. Kasi minsan makikita mo na
ang may gawa ay si ganito, 'di ba? Yung mismo kanilang mga kanilang yung mismong fashion designer ay si ganito. Oh, tsaka may red carpet May kasi. dati ganun na siguro sa mahabang panahon ng mga nakalipas na mga naging pangulo ng ating bansa. Para bang yun ay naging parang yun ay naging mismong tradisyon na. Oo, parang Oscars tuloy, no? Oo, para bang sila ang maghahatid ng balita sa sa ating mga kababayan. Pero ngayon po ay nagbago na nga po talaga. Okay? At antabayanan din daw yung mga palakpak. Pero ang higit na antabayanan po ngayon ay si Pangulong Duterte. Okay, si Jan Prado, mayroon ding katina report. Yes, Jai? Glenn, mga ilang minuto pa lamang mula nang tumila itong ulan, pero mga nasa mahigit na 5 minuto din or 10 minuto na bumagsak ang ulan dito sa may bahagi ng Batasan na complex na ito. Pero yung ilang mga militanteng grupo na nagsasagawa ng programa ay tuloy pa rin sila sa kanilang ginagawang programa kahit na bumagsak yung ulan. Mangilan-ngilan lamang yung nakita natin na medyo sumilong at nakisilong sila doon sa mga tent na provided para sa mga tauhan ng pambansang pulisya. At yung mga pulis na miyembro ng Civil Disturbance Management Unit, hindi talaga sila natinag kahit umulan dahil meron naman silang suot na helmet. Nananatili pa rin sila doon sa kanilang pwesto. Sa mga oras na to, medyo mangilan-ngilan na lamang itong dumadaan dito sa may South Wing Gate ng Batasan na complex dahil nasa loob na rin itong si Pangulong Rodrigo Duterte. At may mga nakaharang na doon sa may bahagi nitong malapit doon sa Batasan High School. Mabanggit ko lang dito sa may South Gate ay nandito yung band, yung PNP band at kanina pa actually ito tumutugtog nung magsadyatingan na yung mga panauhin, nagsimula na rin karoon ng pagtugtog dito itong PNP band na ito. Janet, so sa ngayon nananatili pa namang maayos at payapa pa rin itong ginagawang programa ng iba't ibang mga militanteng grupo dito sa bahagi ng IBC Road. Ito si Agila 9, Janet Prado, Eagle News. Dati yata walang PNP band na naka-standby doon. Wala. Pero pagka umuulan, Glenn, yan ang hinihintay ng mga pulis para ma-disperse ng mga rallyista. Ngayon, sumilong pa sa tent nila yung mga... Sumilong pa talagang bati-bati na talaga. Bati-bati na. Okay, si Agila Jess, Madeline Villar. Mads, kumusta dyan sa Kongreso, Mads? Yes, Kuya Glenn, sa mga oras na ito ay nakaayos na yung mga mambabatas sa kanilang mga pwesto, maging yung mga honor guards ay nakalinya na rin dahil anumang oras mula ngayon. Ang expected kasi mga 3:55 p.m. ay mula sa PLLO lalakad si Pangulong Rodrigo Duterte patungo, ang daan niya ay sa South Wing patungo sa harapan ng Session Hall at doon siya papasok doon nga sa plenaryo para sa kanyang kauna-unahang State of the Nation address. Mabanggit ko lang nakita natin si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na umupo siya sa gallery. Una kasi meron siyang opsyon dahil alam naman natin na ayaw niyang makatabi rin sa upuan si Pangulo ni Aquino, pero dahil nga hindi napupunta sa zona si Aquino ay sa gallery na naupo si CGMA kasama yung iba pang mga dating naging Pangulo ng bansa. Kasama diyan sina dating Pangulong Fidel V. Ramos, dating Pangulong Erap Estrada na ngayon ay alkalde ng lungsod ng Maynila. Nakita rin natin si dating Vice President Sergio Marbinay, dumating siya rito. Si kasalukuyang Vice President Leni Robredo ay nakita rin natin na dumating. Si Chief Justice Maria Lourdes Sereno ay dumating din siya para dumalo sa zona ni Pangulong Duterte. Kanina nung actually maikli lang, one-liner lang, natanong si dating Pangulong Fidel V. Ramos kung ano yung inaasahan niya sa zona ni Pangulong Duterte. Ang sabi niya lang, better than the others.
Mads? Yes, Kuya Glenn. Oo, Si ano raw, si Mayor Sara Duterte, si Vice Mayor Paulo Duterte at si Baste at yung kanyang bunsong anak ba sila daw ba ay talagang dadalo diyan o hindi? si ano kasi, Ah, ang inaasahan natin yung darating medyo gallery kapag pinapan yung camera pero hindi pa kasi natin napapansin yung ibang miyembro ng pamilya Duterte. Alam mo, mabanggit ko lang din naging tawag pansin kasi sa plenary kanina si Congressman Teddy Bagilat ng Ifugao dahil last term na kasi niya ngayon, kaya minarapat niya na magsuot ng kanilang traditional costume. Kaya pumasok siya rito sa plenary ng nakabahag. Pero pinagpaalam naman daw niya yon sa liderato ng Kamara. at siya naman ay nagkaroon ng pagkakataon na siya ay payagan. Oo, pinayagan naman siya. Ayun. Oo, ayan. So, yan ang pinakauling sitwasyon mula dito sa Kamara. Mamaya, antabayanan natin. Ilang minuto na lang ay lalakad na si Pangulong Duterte papasok sa Session Hall para sa kanyang kauna-unahang State of the Nation address. Mula dito sa Kamara, Madeline Villar, Eagle News. Yung ba yung dahilan, Kuya Leander, kung bakit kung bakit naglib si Mayor Sara pala? Dahil ba sa kanyang karamdaman? Kasi sabi kayo na ni Bads, pinayuhan daw siya ng kanyang doktor na wag pumunta. Oo. Hindi na naman nababalitang may sakit siya. Oo, di ba? Ang nabalita kasi na pagkaupo sa pwesto, nag-leave. Tapos tapos ang pumalit ang kanyang kapatid na si Vice Mayor Paulo. Oo. Nag-leave din. Nag-leave din. Kaya ang alkalde yung first councilor. Oo. Tapos meron umugong na balita kaya daw nag-leave na itong si Mayor Sara Duterte dahil sa gagawin siyang DILG secretary, pero pinabulaanan niya. Wala daw po yung katotohanan yung mga bagay na yun. Okay? Hindi lang personal na inaasikaso. At yung namang iba, doon daw sa, alam daw ba ng Pangulong Duterte yung mga nangyayari sa kanyang mga anak na halos magkasunod lang silang nagpahinga sa kanilang pero kahapon na siya ay balik na ay nung pangatang 23 Sabado ay balik na ho si Mayor Sara Duterte bilang mayor po ng Davao City. Pero yung vice mayor ay hindi pa tiyak kung kailan babalik si Vice Mayor Paulo Duterte. Pero si Baste tuloy ang concert siguro. Singer pala itong si Baste. Okay, halos punong-puno na ho ngayon ang Kongreso At kung ating pong nakakita ay siyempre sa mga kalalakihan, siyempre karaniwan naman talaga nakabarong, di ba? Barong Tagalog. Barong Tagalog lang talaga yan. Pero sa mga kababaihan, talaga naman. Siguro kapag ikaw ngayon, kapag ikaw ay nag-gown ngayon, sa panahon ngayon, ikaw ang tampulan ng tukso, tampulan ka ng usap-usapan, at saka na magbabiral ka sa sa social media. Okay, present din si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. Ngayon ay nakaputi na siya. Kanina ay nakasuot ng pulis talaga. Ayun talaga. Ayan at grabe, napanood ba yung interview sa kanya? Yung stress daw sa kanya, araw-araw matindi. Yung kanilang trabaho, sabi niya na ibinigay sa kanya ng Pangulong Duterte ay napakahirap. Sabi niya sapagkat ang kanilang mismong kampanya kontra droga, hindi lamang pang Pilipinas, kundi pang international kasi droga to di ba? So kaya lang sabi niya talagang talaga yung kanyang trabaho na magiging sa kanyang pagiging PNP chief ay magtatrabaho sa ng gusto. Pero para hindi halatang stress siya. Lagi nakangiti. Siguro masaya. Siguro yun ang pang niya. Siguro yun ang kanyang pang tanggal stress. Saka doon sa ano nga yung bagong laro ngayon? Kapag doon stress siya, naglalaro siya doon sa cellphone niya Naglalaro siya sa cellphone niya. Kaya, pero sabi niya, napakabigat na trabaho na ibinigay nito sa kanya ng Pangulong Duterte. Pero sabi niya, ay gagampanan niya to bilang pagtugon. Kung gusto natin daw maging payapa,
ang ang ating bansa at talagang magiging drug-free na, Hmm. tutulong daw tayong lahat. Alam mo, meron ko nabasang ano diyan, Kukuyang Lanter. Siguro yun ay matagal-tagal na. Kung ganun daw katanggap si Gerald Bato ng tao, Oo. hindi malayo balang araw magiging presidente rin. Presidente ba to? Presidente ba to? At saka nakita natin yung pinapatupad nilang disiplina kasi kahapon ay dumaan tayo sa bahagi ng Pasay sa May Libertad. Dati kasi, yung palengke dyan hanggang sa mga kalsada meron na eh. Ngayon ay nakita natin yung mga pulis mismo nagpapaalis. Ayun. Kaya luminis eh. Parang sa Divisoria, medyo maluwag-luwag ng pumunta doon eh. No? Kailangan lang pala kailangan lang pala talaga ng puspusang puspusang kampanya, no? Para sa Patupad lang pagbabago. yung mga batas, yung ordinansa. Oo, bago eh. Wag lang maging muro-muro yung ginagawa. Pero ito talaga sabi niya, siya ay talagang bato, pero siya ay pusong mamon. Sabi nga natin sa pagpapatupad ng batas, siyempre kailangan mo ng isang matapang matapang na pamumuno, pero hindi ho nalalabag ang ating karapatang pantao. Kaya hindi biro, 'di ba? Sabi nga sa mga balita, yung mga sumusukong mga drug pusher, drug user, Kuyang Leander, pangginis. Oo. Sa Pilipinas lang doon nangyari yan eh. Sumusuko yung mga drug pusher. Sumusuko yung mga drug pusher. Voluntaryo. Voluntaryo sumusuko. Doon lang sa Pampanga, di ba? Kulang-kulang 7,000. Oo. Ay, may 7,000. Di ba? Ang sumuko dyan, hindi po biro yon na susuko ang dahilan, pero iisa lang ang dahilan. Basta sumusuko. Ba't po kayo nagsisuko na? Ako to kaming mamatay. Meron nga yung dati sumusuko pero ayaw siyang pansinin. Hanggang sa nahuli na lang siya. Yung malapit para sa krami yun eh. Kaya sumusuko na kami. Hindi pa kami pinapansin. Ayaw daw pansinin ng kanilang barangay captain. Nung pansinin ng mga barangay tanod, nagpapatulong siyang sumuko siya. Nung pinuntahan sa mukhang pagod na yung ating mga Pagod na yung si Drilon mo, yung ating former Senate President, mukhang gusto nang mahiga Yung dalawang former yun no? Dalawang former Speaker and former Senate President. Ayan nakikita ngayon ay nakita natin na iniikot iniikot yung camera diyan sa plenaryo. At mukhang hinihintay na talaga ang pagdating ni President Duterte. Okay na si Kuya Vic Sumitak. Kuya Vic, magandang hapon sa iyo Kuya Vic. Yes. Kuya Vic. Anumang sandali ay inaasahan na lalabas na itong si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa kanyang holding area dahil ang sinyalis namin dito maging itong media area na kinalalagyan namin sa gilid nitong North Wing hindi na pinapayagan ng mga Presidential Security Group na lumabas ang sinumang tao ngayon. Clear na itong areang to dahil dito inaasahan na dadaan itong si Pangulong Rodrigo Duterte papunta sa main lobby nitong plenaryo ng mababang kapulungan ng Kongreso. So dito, all systems go na. Yung mga VIPs ay nandun na sa kanilang mga upuan. Nakita na natin sina bagong Senate President Coco Pimentel at ang bagong House Speaker na si Speaker Pantaleon Alvarez na nakaupo na. Ito na, nakita ko na si Pangulong Rodrigo Duterte palabas na sa holding area at yun ang kanyang suot. Talagang nakatupi yung kanyang manggas at habang naglalakad, ito na yung direktor nitong si Direktor Brillante Mendoza na sinasabayan ito ng tugtog ni Freddy Aguilar na pagbabago. Kumakaway itong si Pangulong Duterte habang papalabas doon sa holding area. At pag-isa siya na naglalakad sa unahan, nakasunod niya itong kanyang presidential assistant na si Bongo. At di katulad noong mga nakarang sona na talagang maraming nakapalibot sa Pangulo. Pero ito ngayon ay iilan lamang yung naka-escort dito kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ito, na malapit na siya na lumabas dito sa may gawin ng South Lounge. Na kung saan ito yung, nakalabas na siya doon sa South Lounge.
at naglalakad na papunta sa main lobby. Nag-iisang naglalakad na nakauna pero sinusundan ito ng kanyang personal aide na si Bongo. Yan yung pinakamalapit na tao sa kanya ngayon. At nakapamulsa ito habang naglalakad. At clear na ng mga kagawad ng Presidential Security Group. At naroon na siya sa litrato ng mga portrait ng mga dating speaker. Ito ay papasok na siya sa main lobby. Ayan, nakita ko na pumasok na sa main, bumababa ng hagdanan para doon sa pagpasok sa kanyang main lobby ng mababang kapulungan ng Kongreso at mayroong mga royal guard na nakaantabay doon. Ako na doon siya dadaan para, ayun, nakapasok na si Pangulong Duterte sa loob at ayan na, inintroduce na siya. Yon, napansin natin wala na yung His Excellency, nakatayo na itong mga kagawad ng presidential, itong mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso at Senado. Ayan, pumasok na si Pangulong Duterte, dumaan na siya sa may Royal Guard na naka-uniforme ng kulay asul. At dire-diretso na ito, Glenn at Laila, paakit na siya doon sa may podium kung saan ay i-deliver niya yung kanyang sona. Nakikipagkamay siya sa ilang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso na nakahilera sa gawing gitna nitong plenary ng Kongreso. Ayan, isa-isa niyang kinakamayan si Senator Recto. Nakita ko na kinamayan niya at yan na, paakit na si Pangulong Duterte at ito'y uupo sa pagitan ni House Speaker Pantaleon Alvarez at saka ni Senate President Coco Pimentel. Yon. Medyo ayan, nakakyat na si Pangulong Duterte doon sa podium at nakikipagkamay doon sa miyembro ng staff ng Secretary General bago tuluyang umakyat doon sa kanyang upuan para pasimulan. Ang unang gagawin dito ay i-call yung order para sa joint session. Mauuna ang Senate President, ikalawa ang House Speaker, at pagkatapos yung National Anthem. As mayroong nakatutok na spotlight, ito yung sinasabi natin na cinematic. May spotlight na nakatutok dito kay Pangulong Duterte. Sinalubong na siya ni Senate President Coco Pimentel at saka ni Speaker Pantaleon Alvarez. At nakatayo na sila. Sama-sama na silang tatlo doon sa gawing itaas. Ayan, umupo ng Pangulo. Kasama itong dalawang leader ng kapulungan ng Kongreso. Inaantabayanan natin yung magiging signal dahil ng una dito. Ayan na, kinundin na ni Senate President Coco. The joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ms. Bayang Barrios. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta.
Please remain standing for the nation's prayer. Panalangin ng sambayanang Pilipino. Mapagmahal at makapangyarihang Ama, Ikaw ang pinagmumulan ng lakas, liwanag at karunungan. Ikaw ang dakilang amang karapat-dapat sa lahat ng aming parangal, papuri at paglingap. Hinihiling namin na bigyan ninyo kami ng habag at pangunawa sa aming mga pagkukulang at pagpapabaya dahil batid namin na hindi kami karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Panginoon, lubos kaming nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na ibinigay ninyo sa amin at sa lakas na ipinagkakaloob ninyo upang malampasan namin ang lahat ng mga pagsubok. Naway ang bawat pagpapala na ibinibigay ninyo sa amin ay gamitin para sa kabutihan namin at ng aming kapwa at higit sa lahat para sa inyong kapurihan. Ama naming may kapal, pakinggan ninyo nawa ang aming kahilingan. Tulungan ninyo ang aming Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte, at ang pangalawang Pangulo, si Maria Leonor Robredo, upang sila ay patnubayan ng banal na espiritu sa bawat hakbang na kanilang tatahakin. Gabayan ninyo ang lahat ng mga pinuno at naglilingkod sa pamahalaan upang ang mga puso nila ay magkaroon ng kababaan ng loob at sila ay matutong magmalasakit para sa mga dukha at nasa laylayan ng lipunan. O Allah na makapangyarihan at mahabagin, naway lahat ng lingkod ng bayan ay matuto na mamuhay ng payak, maging bukas palad at magtaglay ng katatagan ng loob. Dalangin namin ng pagmamahal para sa bayan at pagsasakripisyo ay mamayani higit sa sariling adhikain, habang ang laban sa karahasan na nagaganap, naway ang mga tagapangasiwa ng ating batas ay mapangalagaan at mabigyan ng proteksyon. Kalingain mo kami, mapagmahal upang ang pagkakaisa ay maghari sa kabila ng aming magkakaibang paniniwala. Naway at lubos na pagpalain ninyo ang bayang Pilipinas ayon sa inyong kagustuhan. Idinadalangin namin, Panginoon, na maghilom ang aming bayan at ang kapayapaan at kaunlaran ay mamayani ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. I will give you allow me to learn Ladies and gentlemen, honorable members of Congress of the Philippines, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit down. Thank you.
allow me a little bit of informality at the outset. You would realize that the three guys in the elevated portion of Congress are from Mindanao. So wala na talaga kaming masabi. Senate President Aquilino Pimentel III, members of the Senate, Speaker Pantaleon Alvarez, and the members of the House of Representatives, Vice President Maria Leonor Robredo, President Fidel V. Ramos, President Joseph Estrada, President Arroyo, Chief Justice Maria Lourdes Serrano, and the justices of Sereno, rather. I'm sorry, justices of the Supreme Court, His Excellency Papa Nuncio, and members of the Diplomatic Corps. We cannot, well, of course, I have also to greet the Executive Secretary, Salvador Medaldia, the members of the Cabinet, fellow workers in government, my countrymen. We cannot move forward if we allow the past to pull us back. Finger pointing is not the way. That is why I will not waste precious time dwelling on the sins of the past or blaming those who are perceived to be responsible for the mess that we are in and suffering from. Except maybe to extract a lesson or two from its errors, we will not tarry because it is the present that we are concerned with and the future that we should be prepared for. Lest I be misunderstood, let me say clearly that those who betrayed the people's trust shall not go unpunished, and they will have their day in court. And if the evidence warrants, they will have their day of reckoning too. When I decided to seek the presidency of this republic, I knew what the ills of our country were. I knew their causes, and I was briefed on those who caused the causes. I heard the people on the streets complain that justice had become illusory, that equity and fairness and speedy disposition of cases had deteriorated into hollow concepts fit only for muscular dissertations. It was and still is very sad indeed. As a former prosecutor, I know there are always ways of knowing how fast or how slow cases go. What I did was to look into the number of postponements and the time difference between each postponement and the next setting. It was simple as that. I will appreciate deeply if we all in government attend to this urgent need. I was determined then, as I am now determined and better positioned, to wage war against those who make a mockery of our laws, including those who make life for us all miserable. I wish to assure everyone, though, that vindictiveness is not in my system, just like you and I, all equal treatment and equal protection are what I ask for our people. But we must have the courage
to fight for what we believe in, undeterred by the fear of failing or losing. Indeed, courage knows no limits. Cowardice does. At this point, there are concerns few I wish to convey to all, to the end that as I perorate on facts, figures, plans, programs, and solutions, these concerns will not dissipate or get lost along our way. Thus, to our religious bishops, leaders, priests, pastors, preachers, imam, let me assure you that while I am a stickler for the principle of separation between church and state, I believe quite strongly that there should never be a separation between God and state. During my inauguration last 2016, I said that the fight against criminality and illegal drugs and corruption will be relentless and sustained. I reiterate that commitment today, and that is why I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors and governors, are all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let-up in this campaign. Double your efforts, triple them if need be. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. To our police officers and other officials, do your job, and you will have the unwavering support of the Office of the President. I will be with you all the way. Abuse your authority, and there will be a hell to pay. For you will have become worse than criminality itself. I order the National Police Commission to hasten the conduct of investigation and adjudication of administrative cases against police officers involved in criminal activity and illegal activities, and prescribe policies on lifestyle checks for PNP members. In this quest, I will put at stake my honor, my life, and the presidency itself. The DLG is also directed to strictly monitor how LGUs perform their supervision functions over the police. And those found that performing will be sanctioned, including the loss of police deputation from the NAPOLCOM. Let me repeat my warning to all. I repeat to all. Do not do drugs. Because you will be the solution to the drug crisis that has engulfed malawak the nation.
We will create an interagency committee on illegal drugs that will integrate efforts and strengthen the partnerships of all stakeholders. The reservists will be mobilized for information campaign against drug use and dissemination of information regarding drug rehabilitation program being offered by the government. Let us also strengthen our ROTC program to instill love of country and good citizenship. We will also prioritize the rehabilitation of drug users. We will increase the number of residential treatment and rehabilitation facilities in all regions of the country. The armed forces of the Philippines will facilitate the preparation for the use of military camps and facilities for drug rehabilitation. There can never be real, tangible, and felt development without making our people feel secure. The armed forces of the Philippines will facilitate the preparation for the use of military camps and facilities for drug rehabilitation. There can never be real, tangible, and felt development without making our people feel secure. And it is our duty to uplift the people's welfare. With this, my administration shall be sensitive to the state's obligation to promote and protect, fulfill the human rights of our citizens, especially the poor, the marginalized, and the vulnerable, and social justice will be pursued even as the rule of law shall at all times prevail. My administration shall implement the human approach to development and governance as we improve our people's welfare in the areas of health, education, adequate food and housing, environmental preservation, and respect for culture. Human rights. Your country, must work to uplift human dignity. But human rights cannot be used as a shield or an excuse to destroy the country. Your country, I am my country. Meantime, since our country continues to be confronted with internal security threats aggravated by the existence and activities of the terrorist group Abu Sayyaf, the full force of the AAP will be applied to crush these criminals who operate under the guise of religious fervor. The AAP shall enhance its capability to search and engage these rogue and lawless elements. We have to strengthen our coordination with Indonesia and Malaysia to suppress the kidnapping in the waters of our neighboring countries. We will strengthen our counter-terrorism programs by amending various laws on human terrorism, terrorism financing, and cybercrime. This is our answer to the challenges of the global developments, on the non-traditional threats, transnational crimes, and fanatical terrorism. Addressing global warming shall all be our top priority, but upon a fair and equitable equation. It must not stymie our industrialization. We also endeavor to develop and cooperate partnership with nations sharing common interests and concerns with the Philippines, maintain and sustain bilateral and multilateral consultations and dialogues. We will continue to expand operation human assistance, disaster response, maritime security, and counter-terrorism.
We shall deepen security dialogues with other nations to build greater understanding and cooperation. With regard to the West Philippine Sea, otherwise known as China Sea, we strongly affirm and respect the outcome of the case before the Permanent Court of Arbitration as an important contribution to the ongoing efforts to pursue a peaceful resolution and management of our disputes. On the aspect of our peace processes relating to our engagement with the international community, the Philippines shall remain committed to work under international and with industrial partners, achieving lasting peace and progress in the country. We will vigorously address the grievances that have been time and again expressed not only by the Bangsamoro indigenous peoples and other groups for security, development, fair access to decision-making, and acceptance of identities. Enduring peace can only be attained only if we meet these fundamental needs of every man, woman, and child. To our Muslim brothers, the Moro country, and the members of the CPP, NPA, NDF, let me say this. All of us want peace. Not the peace of the dead, but the peace of the living. We express our willingness and readiness to go to the negotiating table. And yet, we load our guns, fix our sights, pull the triggers. It is both ironic and tragic, and it is endless. Well, we extol the bravery and heroism of our soldiers. Kayo, the rebels, do the same for your members and fighters. What I see instead are the widows and the orphans, and I feel their pain and grief. And no amount of cash assistance or the number of medals can compensate the loss of a human life. Sorrow cuts across every stratum of society. It cuts deeply, and the pain lasts forever. That is why I reach out to you, to all of you today, to our Muslim brothers. Let us end the centuries of mistrust and warfare. To the CPP, NPNDF, let us end these decades of ambuscades and skirmishes. We are going nowhere. And it is getting bloodier by the day. To immediately stop violence on the ground, restore peace in the communities, and provide enabling environment conducive to the resumption of the peace talks, I am now announcing a unilateral ceasefire with the CPP, NPA, NDF, effective immediately, and call on our Filipinos in the National Democratic Front and its forces to respond accordingly.
Let me make this appeal to you today. If we cannot as yet love one another, then in God's name, let us not hate each other too much. So it was said, I say the same to you today. We will strive to have a permanent and lasting peace before my term ends. That is my goal. That is my dream. On the macroeconomic management, my administration will continue and maintain current macroeconomic policies and even do better. We will achieve this through prudent fiscal and monetary policies that can help translate high growth into more and better job creation and poverty reduction. By the end of my term, I hope and pray to hand over an economy that is much stronger, characterized by solid growth, low and stable inflation, dollar reserves, and robust fiscal position. On taxation, my administration will pursue tax reforms towards a simpler and more equitable and more efficient tax system that can foster investment and job creation. We will lower personal and corporate income tax rates and relax the bank secrecy law. Na presidente ako eh. Ayaw ko sanang makialam dito sa mga to. Alam mo na. Well, anyway, may I continue? At the household level, there must be sufficient income for all Filipinos to meet the basic food and non-food needs for their families. We shall continue to attract investments that will generate thousands of jobs each year, jobs that are suitable for the poor and less skilled members of the workforce. Reforms to ensure competitiveness and promote ease of doing business will be mandatory. Reacting to these needs, the restrictions on the economy will be needed to make more investments to come and to develop labor-intensive industries such as manufacturing, agriculture, and tourism shall be pursued. We must also invest in human capital and ensure equal access to economic opportunities. The implementation of the responsible parenthood and reproductive health law must be put into full force and effect. So that couples, especially the poor, will have freedom of informed choice on the number and spacing of children they can adequately care and provide for, eventually making them more productive members of the labor force. When employment is not an option, for instance, in extremely rural neighborhoods, entrepreneurship will be advocated. We shall also enhance local business environment by addressing bottlenecks in business registration and processing, in streamlining investment applications and process and integration the services of various government offices. Government financial institutions shall come up with out-of-the-box financing packages to capacitate our small and medium entrepreneurs. In the field of tourism, we shall construct more access roads and tourism gateways to service centers and tourist sites.
Road development projects shall complement without trust to modern agricultural infrastructural and spending improving the construction and rehabilitation of roads and the irrigation, and establishing modern harvest and post-harvest facilities to minimize losses. We shall also conduct a nationwide soil analysis to determine areas most suitable for rice farming to optimize production, with the use of effective soil rehabilitation and fertilization. We shall strictly enforce fisheries laws, particularly on illegal fishing, and promote aquaculture along riverbanks and in backyards. On the other hand, we will accelerate infrastructure spending, improving national roads and bridges, and implementing the Mindanao Logistics Infrastructure Network and other road network master plans. We shall pursue inter-island linkage projects. We shall be implementing structural mitigation to measure the address of the perennial flooding in Metro Manila and neighboring areas. We shall put up new pumping stations in strategic places. The revival of the operation of the Pasig River Ferry service system is a viable option for the severe traffic congestion in Metro Manila. This serves as an alternative mode of transportation for passengers, particularly those coming from the east side of Metro, to reach specific destinations within the cities of Manila, Mandaluyong, Pasig, Taguig, Marikina, and Quezon City. Our anti-colorum campaign and out-of-line apprehension, including the removal of terminals, will be intensified, and my God, it will be done. Immediately, to address lack of road infrastructure in Metro Manila, usage of existing roads will be maximized. Thus, there is a need to cooperate and coordinate with LGUs to map out secondary routes and to consult various stakeholders, including the public transport operators. Many in government opine realistically that I would have to agree that the worsening traffic situation could be logically addressed if Congress would also accord emergency powers to the agencies concerned. Ayaw mo, okay lang rin. Pero kita namin kung gusto ninyo madalian, alam naman talaga ninyo sagad na lahat. Sagad na. Nasa inyo yan. If you give it, fine. If you don't, we take the longer route. Slowly. And tanggapin ko yung pagmumura ninyo. Huwag nga sa malapit. Ganun talaga eh. You done it. It's an urgent and immediate situation. Solution. Gusto ninyo, madila, okay. Pag-ayaw naman ninyo, because baka sabihin nyo, graft ang corruption na, di okay rin. By assure you. Wala ito sa script. I assure you, this will be a clean government. If that is the only worry that you have, and I can understand your misgiving. Wala na ito sa... Haba. Wala na ito sa script. You know, ako baka garantiya ako. 101%. It will be clean. Problem is, I can only act through agencies and departments. That's why I urge you, na masking kunting mali lang, wala akong ano sa inyo. Wala na akong politika, wala na. I'm through after this. I just
passed on to you the information that, I act through secretaries and everything. I cannot guarantee their honesty and competence at all times. Cabinet members, yes. Pero yung sa baba, yung procurement, yung bidding dyan. But as far as I can really, it malinis talaga to. At pag-usapan namin sa likod about the federal system. My advice to you is maintain a federal system, a parliament, but be sure to have a president. Well, hindi na ako niyan. I'm disqualified, and by that time, I would no longer be here. But I can commit today to the Republic of the Philippines and its people. If you hurry up the federal system of government and you can submit it to the Filipino people by the 4th, 5th year, kasi proseso yan eh. You call for a referendum, and after that, call for a presidential election. I will go. Sibat na ako. But you must have a president. You copy the France system. Huwag mo hiyaan yung puro na parliament, delikado yan. It takes time even for yung kagaya ng England on. There was this bomb on the double deck. Took them time really. Because there's no one apparatus for a commander-in-chief down. You can have a president, you can elect. Maybe Tito Soto would be the lucky guy at the time. O de, limitahan mo lang. Ceremonial powers, power to dissolve, power to accept the resolution or whatever. Mandating you this, do that. And even if there's still 2 years of ceremonial powers, except in times of need, if there's a demand for action, you must have a president. Wala na ako na. I said, if you can give me that document, I will urge you to conduct, order for an election the following day, following week. And even if there's still 2 years, 3 years, I will go. Okay na. Do not worry about me. I am into that much ambition. Ay, nanalo ko. Hindi ko alam bakit nandito ngayon. No, nandoon lang ako. Totoo man. Sino man nagsuporta sa inyo sa akin dito? Wala man. Not a single congressman, except for processing time. 2 provinces, governor. Yun lang. Wala akong barangay captain. Wala lahat. That will bind the office of the president. Pero ngayon, 3 days. Processing time in issuing permits and licenses shall be reduced to the barest minimum. In my city, it is always 3 days for local governments. That will bind the office of the president down to the last barangay level. 3 days. 3 days. Local government. Business permit, clearances, no follow-ups. Bigyan mo ng staff. Be back next week. Tignan mo yung workload. And I will require every department. Yung dito sa ito. They must have a logbook. Wag sa computer kay itong ganito na na-erase yan. Gaya mong date, time. I accept the documents of Rodrigo Duterte. Then you go to your computer. You must have an actuarial projection, sir. Look at the workload. Napakabubo man naman ginawa. Ilan ang workload ninyo? Tapos, bumalik ka dito August 3. 3 o'clock. Yan, 3 o'clock. Bigay mo. Ngayon, I will be establishing 888.
only for dedicated to corruption. Pag may marinig ako sa executive department, even a whisper, hiwalay-hiwalay na tayo. Marami dyan sa gallery, marami dyan wala trabaho, nag-a-apply hanggang ngayon. Hindi naman lahat kasi mayayaman yan. Mga asawa ninyo ata yan. While the issuance and distribution of motor vehicle plates at point of sale o through motor vehicle dealers shall be considered. Wag na sa LTO hanggang ngayon. Panahon pa ni Jesucristo yung first plate nila, hanggang ngayon wala. Bayad na yun. Until daw, sa awa ng Diyos. For the driver licenses, its effectiveness will be extended from the current 3-year period to 5 years. To reduce queuing time at ticketing stations, tickets sa mga train will be made readily available and easily accessible to the riding public. Kung bilihin mo yan sa malls, stalls, and stores. Ipinagbibili mo yung hindi mo na ibigay. Credited. Huwag doon banda sa recto, kasigurado pikihin yan mga ulol. May I address again to the Philippines. Ako po'y nagdodoble ang pagod para sa inyo, para sa kapakanan ng bayan. Seryoso po ako. Kayong mga ganon, tikit-tikit at magkaroon ng gulo. Huwag ho ninyong gawain yan. Ito na yung warning ko. Yun na yun, last. Wala nang iba. Hindi ko na gagawin. Huwag ninyong sirain yung mga bagay-bagay na ginagawa namin para sa kapakanan ng tao. Mabuti ang magkaintindihan tayo. Kaya yung buntay kayo kaya kaibigan ko pati yung pare kaya wag ninyong gawin. Simple lang yan eh. Para walang away sa gobyerno, yung mga bagay na illegal at masama at hindi tama, huwag mong gawin. At hindi kami mag-aaway dito. Pati yung pare na, pati si Pog, tinamaan. Okay, let us be clear with each other. I am for the comfort and the welfare of the Filipino. Kayo namang hindi pa bungog dyan, hindi pa pumasok yung mga droga. Kung ayaw ninyong mamatay, ayaw ninyong masaktan, huwag kayong umasa dyan sa mga pare pati human rights, hindi nakakapigil yan ng kamatayan. So huwag ninyong gawin, tapos nandiyan ka, nakabulagtad, and you are portrayed in a broadsheet na parang Mother Mary cradling the dead cadaver of Jesus Christ. Ayan yung mga yan eh. Magdramahan tayo dito. Dito ang nakatingin kasi dito yung public eh. Alam mo, ilang beses ko na sinasabi, sa Davao, wag mong gawin. Kasi magkakaproblema tayo. Kami nagtatrabaho. He who is the cause of the cause is the cause of them all. Ikaw yung nag-umpisa, you swallow. Kita mo, ulitin ko, he who is the cause of the cause is the cause of them all. Kami nagtatrabaho lang. We have a nation to guard. We have millions of people to see that they are healthy. It's a question of drug, it's a question of
public interest, public order. Kita mo, lesser crime. Wala na kasi magnanakaw. Wala na nag-hold up. Kasi parehan. Kita tapos sa bila, maliliit lang yan. Gamitin mo utak mo. If you're able to contaminate, ngayon ang negosyo ng mga Chinese, wholesale yan sila. Kasi kunti-kunti, kung gihon of tondo contaminated, pera yan. I'm not saying it's Chinese. Practice of itong wholesale retail. They go for wholesale. Maski na kumita lang ng isang piso dyan sa isang kaso, okay na yan. Kasi maramihan eh. Yan ang ibig kong sabihin. Now, I hope the military and the police will not react on this. It's part of the deep intelligence that we have regathered. I'm forced to come in public kasi pati yung mga pare nagaan. Alam mo, kayong mga media, naghanap kayo ng where's the big fish? Saan yung bilyonaryo na mayaman? Yung may kotse, may mga Mercedes, may... Ma'am, nandoon yan sila sa labas. Wala dito. Magdala ka ng isang batalyon na pulis para hulihin natin doon. Kung kaya natin. Didirect the traffic of drugs sa kanila. Meron silang ganito. Malaki. Real time, nakikinig sila ngayon dito. I am very 101% nakikinig sila. Doon lang, isusuri nila sa tondo. Itapon mo dyan. Tapos umalis ka, kunin mo daw sintidahan yung bag o package. Masabi mo nakikita ng media na kayo lang nagbabrand niya na drug lord. Those are the drug lords. Mga lieutenant, delivery boy yan. Kumbaga LBC lang yan, pati DHL, federal. Pati yung tawag nilang basura, yun yung street, Huwag kayong maghanap. Gusto niyo, sabihin ko sa inyo, puntahan natin. I'll give you the names. I'll show you the intelligence dito. Pero give me the guarantee na may magawain ka. Because I'll give you the name, I'll give you the country. Kung wala ka rin gagawa, mag-shut up ka. Kaya hindi lang kami do not get too personal about our work here. I'm saying that dito, balik na tayo kasi yung hindi nakakaintindi ng Tagalog, ano na yung nila. So, Tagal naman itong passenger capacity congestion shall be addressed by increasing the number of running trains from the current 16 trains with a total of 48 cars per hour to 20 trains with a total of 60 car per hour. You increase the train speed from 40 to 60. Ang problema nito, yung mga railway na ito, di na ito kasali dyan. Huwag mo maniwala dito. 2/3 of these are mine. The other 1/3 is correct yung grammar ko, yung ano lang nila. 60 km per hour. Problema nito, and you must agree with me, that the rails are quite aged. Most of the rails, maybe, doon pa yan sa panahon ni Marcos. Imelda. Nandiyan pa. Ngayon, sabi ni Tugade, kaya bigay sa akin, sabi ko, 40 to 60 kilometers per hour. Sabi ko, Art, sigurado ka makahold ang rail yan? Baka maputol yan, magdiretso yung train sa Cavite. To diretso sa Cavite, maglipad doon, kay Tolentino. Bakit may train dito sa Tagaytay? It's quite fast. Quite fast, 60 kilometers per hour, and you're pulling something that's heavy. When it really moves, mawala ng it moves with the speed at a heavy thing, at a great speed. Mahirap mong sumasadsad kasi mabigat. And reduce headway time from 5 minutes to 3 minutes. Mahina lang tayo ng plano ni Tugate, mahina lang tayo ng 1 minute. Sa Hong Kong, 2 minutes, kanya 3 minutes. Wala akong problema.
Art, ambisyoso ka. Kaya mo kayo ito. Specifically for the LRT, the operating hours shall be extended from 9:30 to 10:30 p.m. So marami pa mga bata ang uwi niyan. And to absorb more passengers, delays in the procurement of additional trains shall be addressed soonest. Now, yan ang sinasabi ko. If you want the long way, fine. Wala akong problema. Sabihin ninyo na doon ng we go the normal way if you are able to make purchases. Ang maganda nito, I have signed the executive order sa aming FUI. Naunahan ko kayo. Yung inyo na, nandoon na sa akin. Tapos na ako. Ilabas ko na. It will be out today. Alam mo, sabi ko, unahan ko dati kung puro mayayabang yung buong dyan. We grab there's a stealing one's thunder. Unahan na natin. So we shall also pursue rail projects in Metro Manila at the major key points and the country, including the Mindanao Rail Project. Hindi ako nagyayabang, pero totoo talaga to. Wherein depende sa federal. But 6 years, lalabas talaga ito, I assure you. Because it's going to materialize. Rail projects, the about transit system, the Cebu transit system, the North and South Luzon Railways, and the Panay Railways project. Tama? Panay. Taga saan si ano? Panay. Panay ang bigay natin para sabihin naman Senator Delon, binakbait ka dito. Malagyan daw yung anong island mo ng train. May tawa pa. Binabakbait ka dito. Sumbong man yan. Tingnan mo yan. Different approaches are also being considered to decongest NAIA, including the possible transfer of general aviation. Alam mo kung I will hindi ang style ko kasi ganito, hindi naman ako, I'm not steeped into formalities. Itong general aviation, alam mo kung sino tiyatamaan yan? Kayong mayayaman, kayong may mga helicopter at aeroplano, ilipat ko kayo. Alam mo yung general aviation, yung mga Learjets, sa mga kumpanya, ilagay ko kayo sa Batanes para wala masyadong air traffic. No, I'm offering Sangli Point. Kasi kailangan ko isang runway. I can make a new runway there, sabi ng mga aviation experts. But tumbok niyan is the Merville subdivision. Baka isa pa akong runway dito sa Metro Manila. But if not, then it's going to be Clark. But on the condition that we would have a fast rail. Sabi ko kaya, something like 1 hour of travel, sabi ko ito gadi is not acceptable. Make a rail there, bago. Marami na ko pa eh. It's the vow of the day is the bullet train. Ilagay mo yan. Ito, mangyari nito. To utilize the Clark Airport, it is necessary. The Clark Airport can be utilized to ship some operations of our domestic and international airlines. Moreover, a one-stop shop will be established within the civil aviation complex for the benefit of the it is necessary to establish yung mga but you have a rail to connect. Tapos na yan, itaas mo na kayo, Tagalog ko na. In the area of environment, the military is directed to intensify its makinig kayo kasi kita support role
against illegal logging, illegal mining. Diyan pa naman si Gina Lopez. And other destructive practices that aggravate the devastation of our natural resources. I have to protect the country. Many are complaining against the appointment of Gina Lopez. But si Gina, pati ako, we share the same paradigm. The interest of the country must come first. But hindi ko naman sinasabi, there's a law allowing mining. Gina Lopez and I are just telling you, follow government standards. Do not destroy the environment. Follow it to a T. Wala tayong problema. Just pay the correct taxes, follow the standards. And Gina Lopez is just doing her job. You know, she's really pumunta siya sa Davao, a crusader. So, that is how I describe her persona, crusader. Kaya, marami ko, tama yan. Bakit? Si Ma'am pumunta. Nandiyan ba si Ma'am? Gina Lopez. Secretary Lopez. Ganito yan. Pumunta siya sa Davao. Gabi na mga 1 o'clock because on the early days of my but I was, hindi pa ako marami na napuntahan. Ito, felicitations, congratulations. Si Ma'am pumunta twice. Every time she shows me the degradation of ito na. Tapos, 2 oras naman. Mukhang hindi na matapos, sabi ko, Ma'am. Ma'am, do not be offended. Totoo man. Huwag kang magalit kay, it's the truth. So, mag-alas 3 na, you Rudy, di sumano, tapos, extempore nyo na, parang congressman. Ito, Ma'am. Kung Ma'am, mag-alas 4, Ma'am. Ano kaya kung ikaw na lang ang Dina? Bigla din siya nagsagot ka, totoo ka? Ano si ka? Hindi ako. Oo. Siya, I will ask the, I'll consult my family and ask my, ano nila. Following day, tawag siya kay may 8 Kibong. Sinabong, okay na tinanggap na. Sabi ng pamilya ko, okay na. Sabi ko, ay, bantay kayo lahat. But I would not be appointing somebody who's alien to my thinking. I would take in somebody who shares my horizons in life. Especially yung degradation ng tama yan, she's a crusader and she will continue. And dito naman lagay is the DNR is likewise directed to review all permits granted to the mining, logging, and other environmental sensitive activities to ensure compliance with government standards. And if warranted, ito na yung pinakamaganda, amend, suspend, or revoke permits. Go ahead. I'd like to thank God that I had this opportunity, really. I never thought umabot ako dito. I've always had that crank sa isip ko, mahirap itong Kaya itong Laguna Lake, naubos ng mga, wala na ang fisherman. Yun na lang the difference between one big fish pen to the other. Yun na lang ang sa mga tao. Makita mo sa plane, every time I go to Davao, I pass by that lake there. Every time kita ko, talagang wala nang And the fishermen are complaining about the loss. Talagang wala na sila. Kasi ang maliit na lugar, yun lang ang kanila.
So dito, pinadaan ko lang a diplomatic way that the Laguna Lake shall be transformed into a vibrant economy zone showcasing ecotourism by addressing the negative impact of watershed destruction, land conversion, and pollution. Ito yung nilagay ko. Pero this is what I'm telling you. The poor fishermen will have priority in its entitlements. Order to Gina is ayusin mo ma'am. Huwag mo namang ipitin, but they have to reduce the areas of occupation. They cannot have their cake and eat it. Sila na yung may pera, sila na yung this must stop. So, kung saan itanong sa kung sinong may-ari niyan, simple lang. Mga general, mga mayor, governor, baka congressman. I mean, this is not personal. This is something which I feel that I must do because it is the right thing to do. To have adequate disposal facilities for Metro Manila garbage, the final closure and rehabilitation of the Carmona sanitary landfill shall be pursued, while the adoption of appropriate waste-to-energy facilities will be explored. Marami nan. The technology is coming very fast. In the area of governance, there's a need to strengthen our efforts along this line. Taas mo na. Mataas yung paragraph na yan. Ito. Select the best answer dito. Ang taas nito. Mabubuang ka. To better manage public information, a law should be passed, I'm addressing to Congress, to create the People's Broadcasting Corporation, replacing PTV4. The government-run TV station, which now aims to replicate international government broadcasting networks. Teams from these international news agencies, and I'd like to mention that those interested, BBC, are set to visit the country soon, 9 people from government-run channels to observe, ito ang gusto ko, total pera naman ng tao, to observe editorial independence through innovative programs and intelligence treatment, analysis of reports, as well as the development of national and international significance. The Government's Bureau of Broadcast Services, better known as the Radyo ng Bayan, shall undergo upgrading to make it financially viable and dependable for accurate and independent and enlightening news and commentary. Radyo ng Bayan will be integrated with the PBC. As we are presently setting up a presidential communications satellite office in Davao City, PBC will also put up broadcast hubs in the Visayas and Mindanao. Davao City will also be the first site with the first Muslim channel called As-Salam Television and the first Lumad channel. The PCO shall coordinate with the Office of the Executive Secretary and Presidential Legal Counsel in implementing the recently approved EO on Freedom of Information. This is the executive order. It's out. As an example, on the part of our executive branch to make transparency and integrity as yardsticks in government performance, savings, and expenses, while engaging the public to be vigilant and participate in government programs and projects. The PCO, in coordination with the Executive Secretary, is drafting the administrative order on the Task Force on Media Killings. This government does not condone violence and repression of media. The bona fide media. Anong gawin mo sa hindi? Bona fide media
Sometimes they pronounce it bona fide, but whatever the thing is, the bona fide media has always been our partner for change. Di medyo klaro yan. Anong gawin mo sa hindi bona fide media? Yan ang problema. To address backlogs, unlock prosecutorial effectiveness and efficiency, the investigation and case management processes shall be streamlined, including those for illegal drugs and heinous crimes. To eradicate the prevalent cultures of fear and silence that they have founded our justice system, I ask Congress, you, to enact the whistleblower protection law, while the present witness protection program shall be strengthened. Hirap maging presidente maski dito lang. The number of lawyers and support staff and the PAO, that is the Public Assistance Office, regional and districts, shall be increased to provide Indians with more access to counsels. At this stage, I also have directed the DILG to undertake nationwide information and campaign on federalism in partnership with various alliances and with LGOs, civil society, grassroots, and faith-based organizations. Hinto muna ako dito, itong federalism. Ewan ko itong tama ako. Alam mo, itong bayan natin, if I may just repeat, I know that you know, in 1521 or 1526, Magellan landed in Leyte. Kumari ko man ito. Damat mo rin. Mindanao was already Islam by 100 years. So, ano ito? It's an imperialism thing. There's a historical injustice committed against the Moro people. You have to correct it. But it is well nigh impossible now. Kaya kayo mga kapatid kong mga Moro, alam naman ninyo, ako ay mixed. Migrant ang tatay ko. So, asam ay mixed blood ako. Moro, pati Christian. But, you know, intindihin na lang natin ito, that we cannot return to you all yung nangkuha ng mga Amerikano, Espanyol, pati yung mga Pilipino, mga kapitalista, those who exploited Mindanao with that thing, sloganeering, go to Mindanao because it is a land of promise. With the vast entry of so many people, basically coming from the Visayas, karoon tayo ng, we cannot solve it the way you want it to be. You have to understand each other, then you have to live with each other. But we'll try. Ang sinasabi ko nang babalik ako, dahil ako sa federalism, both Miswari, Sema, and all, at least the political leaders ng Mindanao will agree to it. We do not remember that ako yung hindi ko dinidikdik yung masyadong abusayap because it is really connected with the first talks between Miswari, the president, subsequently to President Marcos, and until now. Until now. The only way they said that we can have is yung BBL, ibigay na natin. Minus the things that you do not want, yung constitutional issues. Tanggalin muna natin. Ibigay ko yung area. Ay, wala tayo. Nandyan na yan eh. So, I ask you, pass it minus the constitutional issues that are contentious. Bigay na natin. At when the federal system comes, isali mo na sa package together with Miswari. That is the solution for me now. Nothing else. Believe me, nothing else will do. Please sleep on it. Ponder on it, because that's the only way to proceed. On the clamor of our citizens for timely issuance of Philippine passports, the government shall work towards amendment of the 1996 passport law to lengthen the validity of the passports from the current 5 years to 10 years.
total kayo naman ang magagawa ng batas. You are the ones who will pass the law. Even if you make it good for 30 years, okay ako. Bahala ka. Basta stretch a little bit because 5 years is just really simply on a regular basis. Matagal pa naman itong passport. Mag-apply ako ng mga 10 days. Alam mo, I'd like to call the attention of Secretary Yasay. If you go to Davao, look back doon sa, look at the back, likod ng itong mall, yung malaking mall. Sige, pangalanan lang natin, SM. Doon, yung mga tao, nandyan sa pavement, natutulog. For the many times, nadaan ako na walang ulan. Doon yan sila. Because first come, first serve. And the only outlet there, the outlet of your department is yung sa SM. So yung mga maawa ko dito sa side sa Cotabato, lahat ng Cotabato doon sa Davao. Karamihan niyang ulang mga bahay. If you're applicant in Davao City, fine. But yun ang ulang mahirap kasi kariman dyan mga muro naghihiga lang dyan sa pavement. Nasasaktan talaga. Masakit. Buong gabi mong tayo hanggang magbukas yung SM kasi first come first serve. Kasabi ko, well, that is addressing to all of the cabinet members. Make use of the computer. I do not want to see people lining up under the heat of the sun. I do not want people lining up under the rain na mga grado. And I want itong labor, wala na ito sa script. Yung prompter natutulog na siguro, pindot-pindot yan. Alam mo, andyan naman yan. Sabi ko, what I want is a journal. When the applicant presents the documents, give him a shopping list. Do not add or get anything away from it. Yun na yan, final. And when he complies with that, that is good. Wag mo na siyang pabalikin. Kasi kung magtawag yan ng 888, may God, puntahan ko talaga kayo. Yan ang bisyo ng mayor. Make in a difference, mayor, presidente. Puntahan talaga kita, hiyain kita sa maraming tao. And I would publicly ask you, what the hell happened to the procedure? Pupuntahan ko talaga kayo. Local, barangay, police, military, lahat. Bigyan mo ng shopping list, huwag mo nang pabalikin. Because pang magtawang ng 888 yan, tapos makita mo na the grievance is valid. Bahala ka anong walang panahon. Pupuntahan kita sa opisina mo. Bakit? Bigyan mo ng staff. You have to employ actuarial ability. That's easy. Pero pagtanggap ng tao, I'm addressing myself under me. Journal. Papirmahin mo siya. Lagyan mo doon. Tignan mo sa computer. Kung mag-connect ka doon sa actuarial, doon kailangan ng bubo dyan eh. Kasi matatapos siguro yan mga next month. Tapos. Projections lang naman. Balik ka dito. August 15, 3 o'clock. Pagdating, bagay mo. Now, if it goes to Malacanang, I'll open it up. For those who have valid reasons to complain about graft and corruption, the gates of Malacanang will be open. Doon ka. Pagsumbong ka. At I will be briefed by my military or aid or itong magbigay ng tubig. Sir, dito marami ka. So, and the reason why I do not go out, I do not accept invitations. Hindi ako tumatanggap because every time I traveled around Manila, it causes a huge congestion.
Kasi pag itong pag-uwi ko, di paglabas ko, di ko also by projection. Paglabas ni Presidente, picture taking, gano'n. And they start to block yung roads access to the ganun yan. Every time ang president noon, ganun yan. So paparahin nila yan, sabihin nila, dadaan yan by this time. And in the meantime, sirado yan. Di paglabas ko, Calabo Verde Santo. Walang sasakyan dyan. Ito pala, exponentially, ang traffic, the tail end of the traffic is somewhere 5 Pinoy. 2 to 3 hours to normalize. Kaya hindi ako tumatanggap ng... And I hate to travel. Kasi talagang lilinisin eh. Ito namang... Kasi ang taas kasi ng... Ang turas ng presidente sila. Kaya takot ba sila? Dulong sa dulo may ambulansya. Hindi na ang turak, parang kurtars na ang ambulansya. Sabi ko, sabi ko 2, 3 tama. Nasa gitna lang ako. Pero ang totoo, taxi lang ako dito sa likod. Sunod lang ako. Takot ba sila? Ano man makuha mo kung patayin mo ako? What for? No, may ambulansya ko. Dagdagan mo na ng punerarya. I have also ordered DFA to streamline documentary requirements and passport applications and open additional consular offices in strategic places to decongest Metro Manila sites and avoid queues that have caused hardships and suffering to passport applicants. I have also ordered the newly created DICT, Information and Communication Technology, to develop a national broadband plan to accelerate the deployment of fiber optics cables and wireless technologies to improve internet speed. Ito para ito sa alam ko, mahal kong kababayan, maligayahan kayo nito. Pagpaano mo lang yung Tagalog ko kasi kayo, hindi kayo marunong magbisaya. Wi-Fi access shall be provided at no charge in selected public places, including parks, plazas, public libraries, schools, government hospitals, train stations, airports, and seaports. Ba? Happy lahat. All government agencies are instructed to enable their clients to submit applications for coordination with other agencies combined. Taas mo, wala na yan. Ayaw mo magsalita. In the national portal, yes, because it's our parang website. Ito, we shall intensify, mainit talaga ako dito. I place it in parity with drugs. We shall intensify our war against human traffickers and illegal recruiters that prey on our migrants. To help ensure that the hard-earned money of the Filipinos overseas are put into productive use, a mandatory financial education for all migrants and their communities will be pursued with intensive courage and entrepreneurship among them. I may now also ask on Congress to consider drawing up bills consolidating and merging agencies and offices having to do the overseas Filipino to have a department that shall focus on and quickly respond to the problems and concerns. Kailangan mo ng isa. And I have asked, I don't know, Secretary Belio is here. Bebot. Wala. Absinero talaga yan. Paski sa cabinet absinero yan. Gusto ko, he will rent, will lease some buildings near for overseas only. At lagyan ko na i-direct all, BIR,
lahat na BIR, lahat na something to do with clearances of the police in one building, may booth lang. I said, my God, make use of the computer. So doon lang siya mag-ikot sa isang building. Ang Pilipino, di na siya magpunta doon sa statistics, di na siya punta doon sa dyan sa office niya. Gamitin ninyo ang computer and you can get the results right after. Why do he has to travel to Malate and he has come with the traffic? He can only accomplish one document at one time. In BI clearances, doon na ninyo bigay. Lahat na doon na. Do the computers. At kung dapat may awa o sibilyo, pakainin niyo yung mga tao doon. Lalo na sa probinsya. Pag tingin ninyo taga-probinsya, finish it right away. Make use of the computer. O pag hindi nyo ginamit, tapon na lang ninyo. Throw away your computers and I understand that. It would take you years to do it. Do the computers. Taas mo niya, wala na yan. Ito, to help avoid squatter-like conditions in relocation site, we urge utilities like Meralco and electric cooperatives exercise their social corporate responsibility by making direct connections to relocation sites and depressed areas. Alam mo kung bakit? Hindi na nilagyan nila dyan eh. That's why I had to talk to you ganito. Kung bakit? It's because walang kurente pagka mahirap ka. You do not own the land. The engineer would not. That is my experience, 23 years as mayor. Hindi magbigay ng direct connection. Kasi hindi ko may-ari ng lupa. But that squatter there has been there for 20 years. So mag-connect sila. Pagka-connect nila, ang gamitin nila yung wire na, yung pinakamura. So it overheats because connect na lang sila kung sino yung minsan magnakaw. You know, we will have to make the adjustments. It is not for these people to make the corrections because they are not in a position to do it. We have to adjust to the needs of our people. Total yan naman yung squatter na yan. As long as I sit there as president, there will be no demolitions without relocations. Dito talaga pa yan. Hindi naman aso yan na, just like in Davao. I'd like to make a dialogue with the businessmen. Sir, how much are you investing in this land you have bought with this squatter? So I bought it at about, what, 60 million? Dagdagan mo ng 20 million. So, ako na ang bahala. Sabihin ko doon sa mga tao, bili tayo ng relocation site or I will provide. Government will expropriate. I will make use of the expropriation power. Ako ganun sa Davao eh. I have 20 hectares there. I will expropriate some land there. Yung malapit lang. Then sabihin ko, this 20 million will help your journey to a new land. And I will urge everybody na yung mga bagong mga factories, doon sila magtayo. Magtiis-tiis lang muna kayo. In the meantime, you have to mitigate the hardships of these people. That's the only way to do it. Pero yung sabi of demolition, walang matirahan ng tao. Total, you sat on your rights for many years. Eh, bakit mo ngayon pipilitin mo ang mga problema ng ganun? Kaya may iba kasi hayaan nila for 10, 20 years, they do nothing. Ano di tapos na pagbili lang nila, tayo ngayon disturbuhin. O di gumastos ka, para mas madali. Just add a little bit more. And there will be at least peace. Pag hindi, wala yan. Fight na naman yan between government and the tawag nila squatters. Squatters man talaga yan. Masasaktan lang, mamatay for no reason at all. Eh kung mayaman ka, bigyan mo naman konting provide a relocation and I'd be glad to talk to the people and say, go, it is not yours. I have directed the concerned regulatory agencies to prioritize the issuance of required permits for power development. Okay yan sa akin. Ang problema, sandali na to. Para ka dyan.
yung mga environmentalist, meron tayong ano, kasi marang yung coal, pati yung, itong energy emissions. Wala naman akong problema dyan. But doon natin may na if you basta doon katapos sabihin mo sa akin na medyo hanggang lang dyan kayo kasi kami hanggang dito lang kami. Ano? Kayo umabot dyan, you are now in the apex of your industrial might. But along the way, you were the first America, China, Europe. Kayong bumabog until now we contribute only something 0.0. So if you put so much restrictions doon sa treaty na yan, the treaty which we are trying to, it's still here in the Senate. Let us be very clear on this. We need to industrialize. We need the power. And therefore, the emissions would also be considered. I just can say if I establish 5 economic zones here, and you start to say that you're spewing so much carbon footprints, mahirap yan. I mean, it's hard. I cannot just agree on anything that will delay. I'm only good for 6 years. Intend to do something during my term. Now, I'm sure that the heavy machineries would come in, and even the power. Cheapest is coal. So ito naman, locally, you get in trouble with Gina. So we'll just talk sa cabinet na lang. Si Gina naman is a very fine lady. Huwag ka na magsimangot sa harapan yan. Bigyan ka niya permit, baski 5. Magsimangot ka 0. All that she is to do is just be gracious to her. It's a matter of talking and explaining to them. But if it is you're using the state-of-the-art technology, and I've seen it several times in the other power plants in this country, if it is really a good one, then we will consider. I said because we need the energy to power our industrialization. To strengthen delivery of social services, the government will intensify its protection programs so it can use its resources and expertise to make a dent in the country's poverty levels. What we want is genuinely to reduce the vulnerabilities of our people, build resiliency, and empower individuals and families and communities. The beneficiaries of our peace shall be made to become independent and self-reliant after they have graduated from the program. But as it is, we aim to present them with other forms of assistance so that they can stand on their own 2 feet. But now, I have decided to direct the DSWD to provide the rice subsidies to the poorest of the families, at least para makakain lang, every month. We are planning to increase spending on basic education and incorporate mandatory education about the evils of drugs. We will also intensify and expand alternative learning system programs. The government will also provide universal health insurance for all Filipinos. Benefits. Sali na lang natin sa PhilHealth. Professional competence and operational capabilities of government hospitals and health facilities will be strengthened. Consistent with our international obligations in keeping with national mandates, this administration vows to protect women's rights and human rights abuses against our women because it is unacceptable to me. Bugbog ka ng babae. As I order all agencies and oversight bodies and local government units down to the barangay level to fully implement the Magna Carta for women. By doing so, we will ensure that man and woman
will be partners in the pursuit of country's economic, social, and cultural and political developments. To our Lumad brothers, and they are here outside, maybe outside? Covering vast tracts Nah. of land, especially I mean, they're outside, I'm sure. I told the secretary just to let them come. They want kanila man to. To our brothers, I have this to say. The government has issued you the ancestral certificates. Title covering vast tracts of land, especially in the island of Mindanao. You have the Indigenous Peoples' Rights Act and the National Commission of Indigenous Peoples to protect you and to assist you. Government has given you the tool, the legal tool to improve yourself financially, you and you alone who can do that. economically and socially. Make use of your ancestral domain. Do not let it remain idle. After being devastated, Well, the government is always ready to help you. You must first help yourself. We cannot legislate financial and economic progress for you. It is you and you alone who can do that. You can chart your faith, but do it within constitutional and legal means. After being devastated by natural and man-made calamities this past few years, we are still to recover emotionally from the loss of our loved ones and materially from the loss of our homes and our income sources. There are many among us whose emotional wounds are still fresh and painful to the touch. We cannot erase the images of death and destruction from our minds. We cannot wash away the stench of rotting flesh from our noses. And there are many of us who are still waiting for the help that was promised. The enormity of the problem of drug addiction has been made manifest by the number of surrenderies which grows by the 100 each day that passes. Since July 1, we have already made 3,600 related drug arrests. 120 drug dependents have already surrendered, and 70,000 of them are in its wake. pushers. You think this is just a... It could take the entire resources of this government to fight this war. Came out to state. There are 3 million. I have nothing but the interest of my country. But in its wake, Would be them there. because the PDEA says that that was a statement made by the Philippine Drug Enforcement Agency. 2 years ago, PDEA came out with a statement that there are 3 million drug addicts in this country. That was 2 or 3 years ago. How do you think would be the number incrementally if we count now? Give it a liberal addition, maybe. Lagyan mo na 7,000. So 3,700,000. Just the lieutenants. The number is quite staggering and scary. The drug lords that you desperately want to strangle are not here. Dikitan nila na. Wala mga bilyonaryo dito. The ones that you So makikita ka. catch running after Hard put sa intent. are just the lieutenants. Because they're They do it by satellite. technology. Hindi na magdadaan ng They're cooking it in the international waters. Tinatapo nila yung bulto by the drums. so many Dikitan nila ng GPS. So makikita ka. We are hard put sa intelligence. America.
Because they've invented this direct satellite. Hindi na magdadaan yan ng... All they have to do is to triangulate where the pag-ikot niya. And there are so many... And they're in codes. If we do not help from our friends here in Asia and America and Europe, this sheer number and problem, believe me, will drown us as a republic. Kayo, tingnan niyo po. How can I solve the problem now by arresting? Hinahanap ko ka. Tagal na akong presidente. Gusto ko din patayin. Ang problema, pupunta pa ako doon. Then I'll ask the permission from this country that I will go on because I have to slaughter these idiots for destroying my country. Ganun yun eh. Hindi lang kasi naintindihan, ayaw ko na bitawan kasi ayaw naman kasi ng military pati police. But you know, I said, I'll be talking in front of the Republic to its representatives, to the people. So I have to tell you, how do we solve this problem? Tell me. Ako naman okay lang. Make it public, fine. Make it confidential. If you go to me or go to you, to your house, okay. But that is really the enormity of the problem. It's so enormous that you are intimidated even just to make a move. Because you know you cannot stop it anyway. Mabunggo mo isa ditong hinulog sa dagat. Eh, marami naman nagluluto doon. It's a free for all the enterprise for the criminals at this time. Kung ako, if I had just the plan, I couldn't have. Sabi ko sa military, pag nakita ninyo, pasabugin mo na. But we should not. Baski nag-surrender dyan ng may white flag. Panggira lang yan, hindi yan pang kriminal. Pasabugin mo. Show no mercy to them because they're not doing any mercy to us anyway. Bakit ako yan ang problema. But we should not despair. Like someone wrote, it is when the night is darkness that dawn breaks. We are imbued with resiliency that has been tested and proven. More difficult times as in the past. We have a band to act together. We have to help each other, for then and only then can we truly prevail. And this is the Filipino, disciplined, informed, involved, shall rise from the rubbles of sorrow and pain, so that all the mirrors in the world will reflect the face of a passion that will change this land. Daghang salamat. Talumpati ng Pangulo ay umanito ng 75 palapan na kung saan ang pinakamalaking dito kinausap niya yung may murang paglumitas na monitor kami, pero yung mga buwang na sinasabi niya, yung mura daw yun sa Bisaya. At itong pinakamalaki ditong sinasabi niya, yung kanyang anunsyo na pagdedeklara ng unilateral ceasefire sa mga rebuilding komunista. On the part of the Senate, the joint session is adjourned. Kapayapaan. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. At saka sa Bangsamoro ay ganun din ang gusto ng Pangulo at yung rehabilitation sa bawat region at yung all force of the law, yung paglaban sa terorismo, yung sa mining ay binanggit din ng Pangulo, pati yung sa lalo na sa pag-ipagbagsagasag yun ang kanyang binigyang pagdinya sa tax reform, binanggit din ng Pangulo. Nag-start siya ng alas 4:08 ng hapon at ngayon na alas 5
41 na, higit sa 1 oras at kalahati ang itinakbo ng talumpati ni Pangulong Duterte na nasentro yan doon sa kampanya laban sa illegal na droga at may mga binanggit din ang Pangulo ng mga pronouncement kagaya nga nung deklarasyon ng unilateral ceasefire on the part of CPP, NDF, NPA at hinikayat niya na na gawin din o magdeklara din ng katulad na deklarasyon ang nasabing grupo. Isa pa doon sa binigyang pansin ni Pangulong Duterte ay yung panukala na pagsusulong ng federalismo. So presidential federal system ang kaniyang nais. Hindi daw kasi maiwasan na kailangan ng presidente, pero kung may mga nangangamba doon sa magiging kapangyarihan nito, yung French type ng federal system ang gustong pairalin ng Pangulo, maaari naman daw gawan ng paraan ng bubuo doon sa Constitutional Convention o CONCON o kung Constituent Assembly man yan o CONAS, yung limitasyon, pero wag daw doon sa mga pagresolba ng mga usapin at lalo na kung merong emergency na kakaharapin ang bansa. Ipinanukala din ni Pangulong Duterte ang mga tax reform na pairalin, so pagbabawas doon sa individual at sa corporate tax at may ilan pa na mga tinukoy si Pangulong Duterte na ito ay mga binanggit na din naman niya doon sa mga nakaraan. So yung ilan doon sa mga bahagi pa ng tinalakay ni Pangulong Duterte ay kagaya doon sa pagpapabilis ng mga sistema at sa interview malalaglag pa tayo sa upuan. Siguro kapag sa kakatawa mo hindi ka hahawak, malalaglag ka talaga. Oo. Pero actually, napakaraming mga puntong binitawan dito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Una na, yung patungkol sa mga hakbang ng gobyerno para masugpo yung illegal na droga dito sa Pilipinas. Correct. Binigyan diin niya talaga yan. Pero yung ine-expect ninyo, alam ko, na magbabanggit siya ng mga pangalan. Yun kasi sinasabi. Hinihintay natin na marami raw babanggitin ng mga pangalan na hindi lamang doon sa Libang General, kundi baka yung mga local congressman, mayor, gobernador. Pero meron lang siya pinatamaan lang din. Pero general ang approach. Marami. Pati yung passport natin, may extend na from 5 years to 10 years na. Oo. Diba? Paano sa ilay may extend yan? Malamang may extend kung ito'y may papatupad na. Mapapabilis ang pagkuha. Kasi nga, tama yun, nakita niya, pag dumadaan tayo sa may Pasay, sa DFA, dami yun. Ang haba ng pila. Sa initan pa ng araw. Okay. Okay, si Janet Prado muna. Tatanggap tayo ng report mula kay Janet. Yan, reaction na tayo ngayon. Yes, Jai. Yes, Laila, lumabas itong si NCRPO Chief Oscar Albayalde at ito'y gumawi dito sa may mga realista na siyang sinusundan natin at maring inspeksyon niya na rin yung mga kaganapan doon. Pero itong tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, itong si Brigadier General Tuto Padilla ay agad nagpadala ng reaksyon kaugnay doon sa naging isa sa mga pahayag nitong si Pangulong Rodrigo Duterte na isusulong niya yung unilateral ceasefire sa rebelding New People's Army immediately. Ayon na kay General Padilla ay susunod ang sa datahang lakas ng Pilipinas sa naging kautosang ito ng Commander-in-Chief. Pero bagamat ipatutupad umano nila yung unilateral ceasefire, mananatiling alerto at vigilant ang mga sundalo sa kanilang ginagawang kampanya laban sa insurreksyon. At bagamat matapang umano itong pahayag na to ni Pangulong Rodrigo Duterte, ay nakahanda naman umano silang sundin ang direktibang ito ni Pangulong Noynoy Aquino. Laila, kanina ay may nabanggit itong si NCRPO Director Albayalde na posibleng lumabas at sumilip din dito sa mga rallyista si Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya ito yung inaantabayanan natin. Wala naman siyang nabanggit na after that, pero
ngayon ay nagtungo na siya dito sa may mga rallyista at kanina kasama niya na rin itong si Jella De La Rosa na nagtungo dito, pero after nun ay hindi na siya muling sumilip. Ngayon lamang matapos yung ni Pangulong Duterte ay lumabas ito doon sa command post at pumunta nga dito sa bahagi ng IBP Road sa lugar ng mga rallyista. Babalik tayo lang pag natin yung lugar ng mga rallyista at kung ano yung naging instruction pa kung meron man nitong si NCRPO Chief Oscar Albayalde. Ito si Agila Janet Prado, Eagle News. Radyo Agila Special Coverage. Salamat, Janet Prado. Patuloy ang pakipagkamay ni President Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng House of Representatives. Hanggang ngayon hindi pa siya umaalis doon. Yeah. Actually, pinapalibutan siya ng mga mambabatas at ng maraming tao ngayon. Siya yung sentro talaga nitong araw na ito dahil nga sa kanyang kauna-unahang SONA na ginanap. Ano ba ngayon? July 25. Ayan. Medyo nawawala tayo sa date. Ayan. Pero meron lang dito kayo na tayong natanggap na text dyan, Lai, at ako yung Lander. Naninibago din sila dun sa pagkuha ng ng mga anggulo ng camera. Kasi nung mga nakaraan, talagang parang medyo daw iba ngayon. Yun lang na po ng iba. Medyo okay, medyo hindi okay ngayon ha. Meron hati. May nag-text yung daw hindi anggulo, magulo. Kaya na may tayo nababasa dyan. So sabi nga natin, kanya-kanya kasing director yan. Kumbaga, nasa kanya. Pero sabi nga na iba, mas maganda yung SONA ngayon kumpara sa maging SONA ng mga naging Pangulo. Pero yun lang daw yung anggulo ngayon ng kumbaga yung mismong pagkuha o yung pagkuha ng camera dun sa ano. Okay, tumanggap na tayo. Alam ko, sunod-sunod na itong mga report ng ating mga kasama nandoon dyan sa kamera, sa batasan. Si Moira Encina, nasa linya na. Yes, Moira, go ahead. Moira? Andito ako sa bahagi pa rin ng IBP Road kung saan nga nagtipon-tipon dito yung mga militante para makinig nga doon sa naging talumpati ni Pangulo Duterte sa kanyang State of the Nation address. Nag-set up ng mga speakers kasi itong mga militante dito sa kanilang stage para nga makapakinig sila doon sa naging speech ni President Duterte. At kanina ay malakas naging paghiyaw at nagpalakpakan din ng malakas itong mga militanteng grupo nang i-anunsyo ni President Duterte yung ukol doon sa unilateral ceasefire sa CPP-NPA. Umana rin ng palakpakan wala din sa mga militanteng grupo ang pagsulong ni Duterte doon sa pagbaba doon sa income tax. Kanina, pagkatapos ng speech ng Pangulo ay nakapanayam ng mga media itong si Bayan Secretary General Renato Reyes Jr. At para din sa kanya ay nagustuhan niya din itong ukol sa unilateral ceasefire. At umaasa sila na ito ay magtuloy-tuloy at lalo na't nalalapit yung peace talk sa darating na August 20. At para naman kay dating bayan mo na Representative Teddy Casino Jr. ay pinaka nagustuhan din o naging excited din siya sa sinabing unilateral ceasefire ni President Duterte dahil napakahalaga nga para doon sa ongoing peace talk sa pagitan ng gobyerno ng CPP NPA. Kasi pag naresolve na nga doon itong usaping pangkapayapaan ay mareresolve na rin din ito yung iba pang mga problema o issue na kinakaharap ng bansa, kagaya ng kahirapan at yung mga issue na may kaugnayan sa mga manggagawa. Sa pakahalatan daw ay masaya daw itong si Casino sa naging talumpati ni Aquino. Pero ang nakukulangan naman siya ay hindi nabanggit yung ukol sa issue ng agrarian reform at yung issue din ng contractualization at iba pang mga issue ng may kaugnayan sa labor. At ang hindi pa rin niya sana daw ay in-address ng Pangulo ay yung tukol doon sa mga
sunod-sunod na operasyon ng PNP laban nga sa mga itinuturing na mga drug pushers. Dahil dapat para kay Casino, dapat pa rin ay may marasunod yung goals of engagement at magkaroon pa rin ng due process sa pagitan ng mga hinihinalang tulak ng illegal na droga. Mapapatuloy pa raw itong kanilang programa. Meron pa kasi sila mga nakasalang na mga programa dito sa kanilang sinasagawang aktibidad dito sa Batasan Road. Moira? Moira? Hindi yata tayo narinig ni Moira. So, ibig sabihin doon, Glenn at Leander, meron pang mga programa. Kahit natapos na itong SONA ni Pangulong Duterte, tuloy-tuloy itong mga programa ng mga iba't ibang grupo dyan sa bahagi ng IBP Road ba? Sa kahabaan pa rin yan, ano? Yung ng Commonwealth. Ng Batasan. Batasan. Oh. Ayun, okay. Napansin ko, batay dun sa report ni Moira, ang reaksyon ng ilang mga grupo, parang hindi nabanggit yung tungkol sa DAR. Kaninang umaga, may report kasi tayong tinanggap mula kay Nildo Fable na merong magsasagawa rin ng kilos protesta at pupunta nga, magtutungo sila sa Batasan. Siguro, in connection din doon sa DAR, na-expect ng mga tao doon na meron silang maririnig tungkol sa usapin ng agrarian reform ng lupa. Kaso wala, no? So, abangan lang natin kung anong magiging issue naman dito o reaksyon ng ating Pangulo o ng kasalukuyang administrasyon. Hindi kaya kasama yun sa mga hindi na niya binasa? Oo, kasi meron siyang mga, mahaba, sabi niya. Mga paragraph, yakat mo na yan, mahaba. Mahaba, sabi niya. Baka naman minsan, hindi niya alam na doon sa mismong hindi niya dapat basahin, talaga nandun na. O kaya, baka nung iniyakat na nung taga-control ng prompter ay nalampasan na yun. Ay malamang. Yun lang. So, baka yun ang isa sa matinding ngayon. Tama yung binanggit ni Laila eh. Yun din ang isa sa, kasi ayon nga dito kay DAR Secretary Dr. Rafael Mariano na pag-uusapan itong mabuti, itong issue sa mga lupa, sapagkat sabi niya, ako, pinaglaban ko to. Dati ako nasa kalsada kasi dati anak ako na mabubukid. Kaya matagal ko itong pinaglalaban. Kaya ngayon, open ang gate para sa mga magsasaka. Tsaka panahon ni dating Pangulong Aquino, sila yung isa sa mga laging nagpoprotesta pagka may SONA. Palagi ko nga nalagpasan siguro, no? Kasi parang nainip yata ang Pangulong Duterte doon sa haba ng kanyang pagsasalita. Sabi nga niya, mahirap kaya. Yung mga ganyong adlib niya kanina eh. Siguro mangingiti na lang tayo eh. Yung bahagi na hindi na niya sinulat kasi two-thirds lang doon sa speech ang bahagi niya. Yung iba ay galing na sa mga cabinet secretaries, yung mga contributions nila doon sa maging laman ng speech ni Duterte. Siguro hindi na niya sinulat yon kaya hindi na natalakay dun sa bahagi yon. Ayun. Radyo Agila Special Coverage. Kaya itong si Pangulong Duterte ay tuloy-tuloy ng tuloy-tuloy na siyang lalabas. At meron siyang kinamayan, Laila, na isang naka-wheelchair, nakaabang dun sa labas ng sa labas ng mismo ng Kongreso at kinamayan niya at hinintay niya siguro talaga na doon dadaan ang Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming binanggit si Pangulong Duterte kanina, ultimo yung mga transport system sa Metro Manila, LRT, no? Ay mukhang isusulong niya yung mga pagbabago at mga pag-unlad na maaring maranasan ng ating mga kababayan. Hindi lang sa mga transportasyon, napakarami pa. May binanggit din siya tungkol sa 4Ps, kala rin, Leander, at mga kaibigan na nakikinig sa atin na ngayon. Diba, Glenn? Meron akong mga coach niya na naitala, yung mga nakatawag sa akin ng pansin. Ano yan? Yung una, sa unang bahagi, ang sabi niya, we cannot go forward if we let the past pull us back. Ayun yung umpisa niyang sinabi. Yes. Nung mag-umpisa na siya, yan ang unang-una. Kasi yung iba, halimbawa itong dating Pangulong Administrasyon. Walang ginawa kundi walang ibang ginawa kundi sisihin yung dati. Lahat yata ng problema ay isinisi sa dati. Kaya at maging patapos ng termino niya, isinisisi pa sa dati. Diba? Huling sandali na lang kanya ng panunungkulan, naninisi pa. Hindi daw,
kagaya nitong kasalukuyang administrasyon, halimbawa si DOTC Secretary Arthur Tugade, noong mismo tumigil ang MRT, inako niya agad yung kasalanan. Oo. Sabi niya, kasalanan ko, sabi niya. Kasi may dalawang beses na yata. Dalawa na Maupo siya. hindi niya siguro sasabihin, kasi kasalanan yung mga Rojas yun tulad na yan, sa ano pa yan, sa nakalipas na, ano ba yan, administrasyon, hindi eh. Agad niyang tinanggap at hinako yung kasalanan doon sa pagtigil ng dalawang tren na yun. Kaya reaksyon ng ating mga kabayan na there will be a change, sabi nga, para dito sa administrasyong Duterte. So maraming expectation ngayon ang mamamayang Pilipino dito sa zona ni Pangulong Duterte. Ayun na talagang sinasabi. At saka doon sa bilanggit, Laya, na yung hotline 888 niya, kapag yung sumbong ay totoo, kahit sa barangay pala, kahit sa sumbong sa barangay lang, pupuntahan niya at papahihiya niya sa maraming tao. Nako. Sabi nga natin, ginagawa niya na yan sa Davao na hindi naasahan ng iba, na yung gustong sumbong na yun, pupuntahan niya. Oo. Kaya baka akala nyo malayo yung lugar nyo, baka bigla niya palang pupuntahan yung mga ganyang malilit lang na problema, pero apektado ang sambayan ng Pilipinas. Isa pang quote niya na naitala natin, pagkatapos niyang banggitin yung binanggit natin kanina, those who betray the people's trust will not go unpunished. So hindi man maghihiganti, Kaparusahan naman. hindi pa rin palalampasin. Kung talagang nagkasala sa bayan, meron talagang kaparusahan. Meron talagang kalalagyan na talagang sa mga binanggit niya rin kanina yan, ni Pangulong Duterte. Oo. At tungkol din dun sa iba pang rinig din natin, yung tungkol sa education natin, isusulong niya at paigtingin niya ang alternative learning system ng bansa. At bukod dyan, yung graft and corruption. Yan, yung mga complaint tungkol dyan. Bukas ang Malacanang. Ang gate ng Malacanang ay bukas po sa inyong mga sumbong, mga kaibigan. At yung kayo na binabanggit natin, kayo na yung mismo sa mga OFW. So meron na rin siyang order doon kay Secretary Bebot Bello na okay sa may diyan po sa Dole. Okay si Kuya Vic. Nagpapalik si Kuya Vic Kuya Vic, magandang gabi na sa iyo. Ito. Yes, Glenn, katabi ko si Mrs. Marcos. Sandali lang Okay. Common sense of a State of the Nation address. And I'm very happy about it because as the President would say, that would almost ensure that this nation will be great again. Any particular position or message that you find parang very beneficial to our country? Enlightened at the same time full of common sense. And I am very happy about it because it reminds me of Marcos who said that the nation will be great. Ano masasabi mo sa fight? Yan ang bahagi. Kailangan lang at hinahawi na kang Glenn, si dating unang ginang Imelda Marcos, yung nakuhanan natin ng reaksyon. At teka lang, medyo talagang grabe ang siksikan yun dito sa lobby itong mababang kapulungan ng Kongreso. Vic? Yes. Ibig sabihin na nais namin malaman yung pinaka-atmosphere ngayon dyan sa lobby ng Kongreso, ng Kamara de Representante. Karamihan ba ng mga nakapakinig at dumalod dyan sa zona ni Pangulong Duterte, yung description ng mga mukha nila, positibo pa, negatibo ba, Vic? Hindi, positibo dahil yung kumbaga nag-deviate siya doon sa traditional na binabasa niya yung speech na inihanda, kundi yun daw talaga yung true state of the nation, yung lahat ng binanggit niya. Actually, yung iba doon, yun na yung inihayag niya, maging yung inauguration. Pero ang sabi nga nila, yun talaga yung true state of the nation, yung binanggit ni Pangulong Duterte. Dahil ang sabi niya, yung lalo na yung tungkol doon sa mahabang pagpipila ng taong bayan para doon sa serbisyo ng gobyerno, muli niyang paulit-ulit na inulit yun. Sabi niya, ito na yung huling uulitin ko to. Sabi niya, lalo na yung kampanya sa illegal na droga, yung sa human trafficking,
Pero marami din siyang binanggit tungkol doon sa mga panukalang batas na inilinya sa Kongreso, yung pagbaba ng corporate at income tax, yung tungkol sa mining, binanggit din isa-isa ng Pangulo yon. Pero alas lahat dito, yung bagamat hindi nasunod yung may 30 minutes, pero kumaba siya ng gusto, kasi naging extemporaneous yung kanyang naging speech niya. Sige lang kunin lang natin si General si Energy Secretary Cosi nandito. Bigyan natin ng priority para makatulong tayo. So nasimula na yun actually yung mga walang mga direct connection, nabigyan na yun binibigyan na ngayon tuloy-tuloy na pagbibigay. Okay. Si Energy Secretary Alfonso Cosi dahil isa rin yun doon sa kanyang binigyan ng pansin, lalo na pati sa interconnection ng internet. Yun ang sinasabi ni Secretary Cosi ngayon. Glenn, kung hindi ko makita yung mga kasama natin, saka lang, naipit lang ako sa gitna. Pero Vic, yes. Pero Vic, kanina marami nag-aantabay kasi di ba merong mga balita na marami raw babanggiting pangalan pa na sangkot sa mismong korupsyon, sangkot sa droga. Mukhang hindi nangyari yun. Yung sinasabing pinakamaging babanggitin niya, yung tungkol sa unilateral ceasefire. Oo. Kaya nga marami nag-aantabay talaga, pero sabi nga baka sabi naman diba, baka sa mga susunod na pagkakataon na. Oo, malamang. Kasi hindi niya binanggit doon eh. Ang pinanggit niya, ang pinagdinginan niya ng pansin, yung tungkol sa agreement sa CPP, NTA, NDF. Oo, yun. Okay, so abangan namin, Vic, ang iba pang mga reaksyon ng mga tao dyan ngayon. Kasi masyadong ngayon, hindi katulad doon na masyadong maayos ngayon, talagang rambo, labo-labo. Dahil isang ilalabasan nitong mga dumano sa SONA si Pangulong Duterte. Okay. Maraming salamat sa iyo, Vic. Okay. Radyo Agila Special Coverage. Alright mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo. Oras natin, meron na tayong 4 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Medyo i-extend lang natin ng konti dahil sa ilan pang mga tinatanggap nating mga reaksyon mula sa ating mga kasamang reporter na nandoon sa Kamara de Representante. And at the same time, Glenn, ay ating inisa-isa dito yung mga binitawang pananalita ni Pangulong Duterte sa kanyang State of the Nation address. Baka isulong na rin yung Department of OFW, Overseas Filipino Workers, di ba? Yung ibinanggit niya kayo na doon kay Secretary Bebot Bello, Oo. Hinahanap niya kanina kung asan, doon pala siya nakaupo sa bahanin ng mga mambabatas. Oo. Kasi yung Nagtaas mga ng kamay, nasa taas, sabi niya, nasan siya? Yung pinakita niya nandun, nagtaas ng kamay. Si Secretary Bello. Ayun, so isa yan sa maaaring asahan natin sa Administrasyong Duterte, mga kaibigan, ang paglikha, pagbuo ng isang departamento, isang ahensya na ito ng gobyerno, itong Department of Overseas Filipino Workers. At binanggit din niya ang tungkol dun na Glenn sa paglaban sa human trafficking at illegal recruitment. Okay, kunin mo natin si Mads, ha? Mads? Yes, pakinggan natin Sige, go ahead. Pakinggan natin si Congressman Sandy Bagilat. Sir? Na parang hindi, kasi nilinaw po ni Congressman Atienza kanina na hindi pala yun yung second highest vote. Yeah, but the old rules in our rule book is yung second highest vote. Ang tanong nga is, did we adopt a new rule? O is this just provisional? So hindi naman pwede na yung majority floor lang ang sasabihin niya na this is now the rule that is in effect. So parang sa amin, batay sa tradisyon at saka dun sa old na rules ng Kongreso, tayo po ang minority floor leader. At yun ang pagkaintindi ng mga kasama namin dahil pagkatapos ng botohan, pinamayan tayo at sinabi, congratulations. We're going back to the wish list of President Duterte. Pinanggit din po niya yung lower income tax. In the past, yung lowering of taxes, medyo allergic kasi yung executive doon dahil sa revenue, yung kikitain ng gobyerno. Ito, kasi marami rin siyang balak gawin, kailangan din pondo doon, lalo na sa transport, yung mga tren. So, mababalanse ba yun ng Congress?
Ang nababanggit rin, hindi ko lang alam kung bakit hindi nasama dito sa SONA. Maraming nakaligtaan no? O hindi binanggit ng presidente dun sa hinandang SONA, no? Yung pagtaas ng VAT. I think that was also one of the proposals, no, na itaas sa, I think, 15%. No? So I think yung pagbaba ng corporate and income tax, yung compensation niya is yung VAT. At the same time, sa akin siguro, mas mahalaga yung sinasabi na laban sa korupsyon. So paano natin pagandahin ang collection efficiency ng BIR, ng customs. So kung ano man mawawala sa pagbaba ng mga income taxes natin, both corporate and personal, then ito siguro yung tugon, no? Yung pagpapaganda ng pangongolekta ng ating mga ahensya ng gobyerno. Sir, natupad na rin yung wish mo na magpahag sa SONA. Childhood wish. No, yeah. Ako'y nagpapasalamat at hindi naman ako pinagbawalan na pumasok dito. Sabi naman we're the simple Filipiniana. So this is the simplest Filipiniana I can think of. Ang napakinggan natin ay Congressman Freddy Bagilat ng Ifugao. Sandali lang, may kausap lang sa telepono. Pero Mads, wala pa ngayong magiging House Majority Leader. Wala pa. Minority ang wala pa. Yung minority ang wala pa. Yung majority ang meron. Yung majority ang meron. Mamaya kapag natapos na yung ibang mga interview, subukan na natin kausapin si Congressman Miro Kimbo. Kasi kanina may mga nabanggit si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang SONA na ibaba yung income tax at maging yung corporate si Kimbo ang Kongreso. Siya yung chairman ng House yung komite ng Kamara na tumatalakay patungkol nga sa mga tax nito. May kausap lang kasi sa kongresista. Oo. Kung sakali ay balikan ka namin sapagkat nakastambay na rin si May Ana, kapag mamaya ay babalikan ka namin agad, ha? Okay, sige, back to you. Okay, ha? Okay, nandun din si Mayan Rivera. Yes, Meng? Ito pa, yung katatapos lang nung pagpapa-interview ng ilang mga senador, saludo raw sila dun sa ginawang State of the Nation address ng Pangulo, lalo na dun sa issue ng unilateral visa. Pakinggan natin si Senador Please, FBI party. Meron na po bang ginagawa? Yes, personally, I filed an FOI bill. Many of my colleagues, I believe almost 11 of my colleagues have filed Freedom of Information Act bill. Ang kagandahan po ng ating version ng all government agencies and government officers. Kasi under the FOI version of the President, executive officers lang under the President ang matatamaan ito or masasakupan ito. So kailangan natin ng FOI for the judiciary, kailangan natin ng FOI for the legislative branch of government, even the constitutional officers. At yan ay gagawin po natin sa ilalim ng isang batas. So kailangan talaga isang batas ang FOI. So we will pursue that. When I was Majority Floor Leader, we passed within 6 months' time. Now the challenge is with the House of Representatives. Ngayon na sinabi nga ni Pangulo na inunahan niya na ang House of Representatives, puro naman mahiya na ang ating mga kongresista na ipasa na nila ang FOI bill. Well, I really... Well, you know what? Let's walk this talk. So far, in 2 weeks' time, he's shown us that he means business. So, it's a welcome change from the previous administration. Well, madali sa atin, sa gobyerno, dahil ititigil naman nila ang putukan at mga raid at mga ambushes at mga patrol na ginagawa nila sa iba't ibang region ng ating bansa. Ang sana naman, ang apela ko, ay ang ating mga kapatid, mga kababayan na NPA, ay tama ang gusto ng ating Pangulo na itigil ng putukan at sila din ay sumama sa isang bilateral ceasefire. Para sa ganun ay matigil na po ang putukan at pwede po tayong umupo sa isang mapayapa
at matagalan na kapayapaan sa ating bansa. We have now a president that means business for the Filipino people. We now have a president na priority front and center ang ating mga mahihirap na kababayan. Yan naman ang pinaglalaban ng mga MPA. Ang pinaglalaban nila ang lalo gumanda ang buhay ng ating mga mahihirap. Yan din ang hangarin at gusto ng ating Pangulo. So, with that, I would ask the New People's Army to also cease their operations. We should join the President in his call for peace. Sabi niya hindi daw magiging madali, pero ang panawagan niya nga ay lumahok din yung mga NPA dito sa panawagang unilateral ceasefire ng gobyerno. Yan muna ang sitwasyon dito sa... Meng? Yes. Talaga bang sila ay nagbati na talaga sila ni Senate President? Oo, si Senator Mig Zubiri, isa siya dun sa nag-second motion kanina nung maghain ng motion itong si Senator Vicente Soto para maitalaga siya bilang susunod na Senate President. Ang sabi niya, sigilan na daw yung bitterness. Ayun, mabuti naman. Pinaka-exact word niya. Ay, mabuti sigilan na naman. daw yung bitterness at panahon na para kumilon at magtrabaho para sa isang agenda. Ayan yung suporta para dun sa tinatawag na poorest of the poor o yung mahihirap na kababayan na hanggang ngayon ay wala pa rin chance na umasenso. Correct. Alright. Maraming salamat, Mayan. Radyo Agila Special Coverage. Alright, magbabalik po tayo mga kaibigan para sa iba pang mga reaksyon at pakikipanayam kaugnay sa naging SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Makalipas lamang ang pagpapakilala ng ating himpilan at ilan pang mga pagunita. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras sa Radyo Agila ganap ng alas 6:14 ng gabi. Mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule NT araw-araw. Proteksyon na ng katawan, palakasin ang immune system, labanan ng free radicals, pollution, chemical, stress at unhealthy lifestyle. Tandaan, kung pure, natural, and organic ang hanap mo, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. No preservatives, no additives, no chemicals. At US FDA and Philippine BFAD approved sa presyong kayang-kaya. Mabibili sa lahat ng Mercury Drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dr. Alfred's Green Coffee 4+1 Strong and Light Coffee now available at Generica Drugstore sa nationwide. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na nadinirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purgas sa National School Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga bata mula kinder hanggang grade 12 sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Mga pari ko, madali ka ba mapagod? ATC Ginseng tumutulong labanan ang pagod at stress sa maghapong trabaho. Ang ATC Ginseng ay nagbibigay din ng karagdagang lakas at sapat na resistensya sa halagang 6 pesos and 50 centavos per capsule lamang ang suggested retail price. ATC Ginseng para sa maghapong pampagising, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Subukan ang ATC Ginseng, mabibili sa mga Mercury Drugstores, SM Supermarkets, and other leading drugstores and supermarkets nationwide. Mahalagang paalala, ang ATC Ginseng ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This portion is brought to you by Easy Shop. Make lives worth living. Dial 551-3333 and visit our website www.easyshop.asia. Like, follow, and share us on Facebook, Twitter, and Instagram at My Easy Shop Mall TV. Watch out for Easy Shop at Net 25 every Monday to Friday, 11 to 11:30 a.m. Saturdays from 5:30 to 6 p.m. and Sundays from 1:30 to 2 p.m. Radyo Agila Special Coverage.
Radyo Agila Special Coverage. Nagpapatuloy tayo mga kaibigan. Oy, may rollback pala, no? Sa presyo ng gasolina. Pero yan ay sa July 26. Bukas. Magtuloy-tuloy ang mga ganitong magagandang balita para sa ating mga kababayan. Ayun, tama ka dyan. Alam mo, isa pa sa mga nakatawag pansin kanina kay Pangulong Duterte nung siya ay mismo nagtalumpati lay, yung kanyang sinabi na yung tatlong nakaupo sa taas, sabi niya. Binabanggit niya ay sila. Sino? Siya, si Senate President Coco Pimentel at si Speaker Pantaleon Alvarez, sabi niya, ay mga taong galing sa Mindanao. Oo. Alam mo, gaya ng nabanggit nga Glenn, na mga taga Mindanao halos lahat ngayon ang nandyan at nakaupo sa gobyerno. Anyway, bago natin ituloy yan, ay batiin muna natin yung mga nanonood sa atin ngayon sa pamamagitan ng Facebook account ng Radyo Agila. At syempre sa YouTube na nanonood dito sa sinasagawa nating coverage ng Radyo Agila kaugnay sa SONA ni Pangulong Duterte. Ayun. Batiin natin si Lucy Dani. Yan, kinukumusta ka? At also kay Sofia Andrade, Ayun. maging si Josue Sumarigay. Yan. Okay, ha? Magandang hapon o gabi na sa inyo. Agad-agad ating ipasok ang report ni si Mayan yan. Si nagbabalik. Agila Ocho Mayan Copera. Alright, please come in, Mayan. Siyempre po, yun ang aking nais na he could have issued a more categorical statement or advice sa mga law enforcers na wala dapat mga ganyan. But actually, satisfied na rin ako in the sense na 3 times na ata nabanggit ang human rights and then he even warned law enforcers to if they abuse their authority, hell will come to them. Pwede na po yun. But at least he's cautioning law enforcers not to abuse their authority. That should be the signal. Because if you feel that is an abuse of authority, that is more than an abuse of authority, that is a criminal act. Thank you. Several feet away pa siya sa akin. Nakita ko na siya, nakita niya ako. Pero gumanon lang siya. Parang gumanon lang. But I was surprised nung nandun siya sa harap ko mismo, nandito siya. Then he approached me, extended his hand. Didn't say anything, just smiled at me. Ako naman ang nasabi ko lang with this nicer. Pero nag-big face siya. Ito parang undress. So, pero ano yung reading niya dito? Parang hindi the face na kinagawan mo ba siya? I didn't know. I heard people laugh. Si Senator Nina de Lima, tinatanong kanina sa kanya, kasi nung packet ng rostrum, si President Digong, nadaanan niya dun sa linya ng mga senador, itong si Senator Leila de Lima. So, hindi na siya dapat babalik, pero nag-detour siya, sinamayan niya si Senator de Lima, tapos nag-make face siya, yung parang nag-wink yung mukha niya. Nagtawag nandun yung mga nasa harapan. Yun yung sabi ni de Lima, medyo masaya siya dahil naging masaya naman daw yung aura ng Pangulo at kontento raw siya dun sa mga inilahad itong plataforma at programa. Kabilang na dyan yung laban dito sa mga miyembro ng PNP na aabuso sa kapangyarihan habang isinasagawa nga yung anti-drug campaign at program ng Duterte administration.
So, yan muna ang sitwasyon mula dito sa Senado. Para sa Eagle News, may Ann Cordera, I am 1 with 25. Radyo Agila Special Coverage. Maraming salamat, Mehan. Kung napansin ninyo mga kaibigan, yun ho yung medyo huminto si Pangulong Duterte no pagpapasok niya dahil sa nakita nga niya doon na nakaupo si Senadora Leila de Lima. So, kinuha no, binate. Pero ano yan, nag-make face ba? Pero masaya naman na si Senadora de Lima. Bagamat nagulat pero masaya nang binati siya ni Pangulong Duterte. Oras natin mga kaibigan, alas 6:22 ng gabi. Patayin muna natin yung mga nakatutok ngayon sa ating Facebook account. Binabati natin si Nelly Tiangsing, ayan, at maging si Eranio Baron Nuevo. Magandang gabi sa inyong lahat. Si Janet Beato, Sarah Kathleen Parocha Rivera Villena, si June Federico at si Danly Kitikit. Ayan, tama ba ang ating bigkas? Sila ay nakatutok ngayon sa Radyo Agila at maging si Pangga Glens. Good evening sa inyo mga kaibigan. Marami pang mga pagbati dito na tumutok sa ating Facebook account. Binabati natin ang mga taga Zambales North, si Roses Green Sinabakan, Nice Guango Jr. ng Ria Quezon, Noel Pangan ng Vigan City, Carmen Tolentino Ortiz ng Hong Kong, si Mary Ratilia Pagan. Ayan, magandang gabi sa inyo. And sino pa? Si Cheryl Balcedo, Los Viminda Kabulitazan, Berta Tagap, at si Leia Cordero Entico ng Dubai, UAE. Okay, standby mamaya dahil sa kabuuan ng ating coverage. Bukas, tiyak, ito ang pag-uusapan na naman. Ito Headline ang topic of the day tomorrow. Advance, ano? Okay, batiin muna natin ang mga tumututok sa atin ngayon sa pamamagitan ng Facebook account ng Radyo Agila. Si Oliva Bingala ng Kowloon. Yan. Dami Oo. Also kay Armand Gabriel, Virgie Segundo, si Ronald Torres, Adrian Romano. Ayan. Tama ba ang ating bigkas? Okay, si Mads Si Mads, nasa linya na. Mads! Ito natin si Congressman na Eddie Bagila. Saka yung sa, yun nga, ang mga drug lords nasa abroad. So, siyempre, so, paano natin lulutusin yung problema kung ang problema natin ay nasa abroad? So, tuloy-tuloy yung pagpapaslang, no? Yung mga extrajudicial killings. Okay lang naman yung mga na-aresto, yung mga nag-surrender. Let's give them the credit for that. But yun nga, yung at in the long run, paano mo naman paano natin talagang ikitigil itong drug syndicate, drug trade kung ang mga drug lords ay nasa abroad, no, and overseas. 6 months, paano mangyayari? He wanted to investigate po yung mga killing. Pero in his speech po, he mentioned na yung mga lieutenant, yung mga pinaparil ng mga sila mga palatas. How do you feel about the president? Wala. In a way, justified na lieutenant yung pinapatay. What is it? Well, kung in fairness, no, sabi ng Pangulo, we don't condone extrajudicial killings. We want the police to follow rule of law. But syempre, hindi ko nga alam kung nami-misinterpret ba ng ating kapulisan yung mga statements ng Pangulo. Kasi bakit, yun nga, tila may mga lumalabas na kwento na kahit sumusuko na, pinapatay pa rin. And then lately, meron na rin mga lumalabas na mga inosente naman daw.
pero nadamay doon sa barilan. And of course, yung extrajudicial killings. Kasi kung sinasabi natin na dahil dito sa anti-drug campaign, nalulutasan natin yung problema ng krimen sa kalsada. Ang dami naman ng mga gumagala dyan na mamamatay tao because ito yung mga extrajudicial killing. So, ano pa rin yung problema natin na meron pa rin mga kriminal sa kalsada. So, you don't solve one crime by encouraging another crime because kahit sa mo naman tignan ang extrajudicial killings ay krimen. Murder siya eh. Kaya buti sabi niyo human rights should not be shield. Yeah, yan nga eh. Sa akin kasi. Kaya ako okay na ako dun sa rule of law. And then yung nabanggit na human rights na should not, wag natin gamitin ito no, na to destroy or to, as a shield, ganyan. So sa akin, ano ba gusto natin talagang sabihin tungkol sa karapatang pantao? Because ang karapatang pantao naman kabutihan talaga yan, no? It's universal, no? Hindi lang naman yan yung tungkol sa karapatan ng mga kriminal, kundi lahat. Karapatan natin magsalita, karapatan natin mag-imbestiga, karapatan natin sa pagkain, sa edukasyon. So, these statements can be confusing kung iba yung interpretasyon ng mga supposedly magtatanggol itong mga karapatang pantao. Opo. Sir, ibang issue naman po. Balikan lang natin yung sa nangyaring botohan po kanina for the House Speakership. Ano po ang plano ng grupo nyo ngayon? Magkakaroon ba ng independent minority block ngayon? No, so ngayon kasi, ang position namin is kami yung minority floor leader. Dahil kami yung pumangalawa. And batay sa mga dating kalakaran, in the 15th, in the 16th, even before, kung sino yung pumangalawa, siya yung minority floor leader. Yung iba kanina yung sinasabi, nagkaroon daw ng pagbabago dun sa House rules, yung minapaliwanag po ni Congressman Fariñas. When did we adopt the rules? Wala namang motion na, ito na yung, the House is adopting these new rules. Kaya nga, nagtaka yung mga kasama namin, sabi, hindi, usually naman kung sino yung pumangalawa, yun na. So ito ang interpretation ni Manong Rudy Fariñas, no? Batay sa tanong ni Congressman Lito Atienza. But was there any motion to approve this? Diba? Wala naman. Yun ang pagkaintindi ko. Ang alam ko lang na aming in-adopt is yung attire, no? Na kinakailangan barong Tagalog, diba? Ganon. Ads? Minority leader nyo. Yun ang aming, yun ang posisyon sa ngayon. Okay, sige, babalikan natin mamaya si Madeline Villar sapagkat nasa linya natin si Dole Secretary Silvestre Bilio III. Okay, Secretary, magandang gabi po. Magandang gabi po naman. Apo, si Laila po ito at saka si Glenn, Secretary. First of all, si Glenn po. Si Glenn. Laila. Yan? Si Glenn. And Laila. Aba. So, doon sa naging sona ni Pangulong Duterte, Secretary, in connection sa trabaho, na-mention kayo. Na-mention po kayo, Secretary, nanap pa ho kayo. Hinanap pa kayo. Nabanggit niyo po yung kailangan ng one-stop shop sa ating mga migrant workers. Yes, opo. Tama po yung observation ng ating Pangulo na hirap yung ating mga contract workers kapag sila nang kumukuha ng kanilang permit, exit permit, lang rally permit, umiikot sa iba't ibang meron sa UCA, may punto sa Bureau of Immigration, may punto sa report, mukhang na lahat nandiyan ng ahensya para isang lakaran na lang sila. Okay. Para hindi sila napapagod. Oo. Apo, paano po yung nabanggit din kanina na yung tungkol sa income tax ng ating mga manggagawa, Secretary? Maganda po yun. Hindi lang sa mga manggagawa, kundi sa mga businessman. That is creating a climate conducive to investment. Kaya marami tayong ma-attract na local at saka foreign investors. At pagka nagkaganon, kung kikreate ng jobs, pag marami tayong jobs dito, hindi na kailangan ating mga kababayan para lang makalat ng trabaho. Okay, kasi sabi Secretary, okay ho yun, pero kailan daw agad ito maramdaman?
Okay. Medyo, Secretary, konting pihit lang ho. Medyo hindi ho maganda yung ating signal. Sayang po eh. Galaw-galaw ng konti. Tek? Okay na ba? Ayan, okay. Yun, malinaw na po. Opo. Kailan daw po ganito maramdaman, Secretary, sapagkat alam mo, marami po nagpalakpakan ho doon eh. Unang-una, yung one-stop. Ongoing na yan. Siguro by 8 of August, inaugurate namin yung one-stop shop na yan. Umpisa muna dyan sa PPA office. Pero after that, we will go regional. Kung saan naka-base. Okay. So, hindi na kailangan pumunta sa iba't ibang opisina sa mga ibang region. Ngayon, nagsasawahan tungkol sa climate, good climate for investment, kasalukuyan tinatapos namin yung peace negotiation with the NDF, CPP, NPA. Magkaroon tayo ng peace and order situation at gaganda ang investment climate dito sa ating bansa. Oo, lalo na yung panawagan kanina na unilateral ceasefire ang nais ng Pangulo at nakatawag pansin po yun, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibayang dagat, Secretary. Sa ibayang dagat. Tama po yan, Raila. Unilateral ceasefire, sana inaasahan namin na mag-act naman ng NDF, CPP, NPA at sila ay magdedeklara rin ng kanilang unilateral ceasefire para magkaroon ng lowering ng incidents of violence in our country. Okay, Kakaroon ng relative peace and order para sa ganun ay gaganda ang klima para sa negosyante. Okay. Tama ho yun. Tama So ho may yun. time frame po ba kayo na gagawin para dito, Secretary Bello? Ano yun, Laila? Time frame para maisakatuparan at matapos ang ganitong mga problema at nais na maisagawa agad ng ating presidente? Yung timeline namin, Laila, sa peace panel, yung grupo namin, yung GRP panel, ang timeline namin is between 9 months, 12 months. Okay. Pero conscious kami sa timeline ng ating presidente, yung 3 to 6 months. So, Mas ipilitin maikli. namin na makamit. Makakamit ng ating final peace agreement with the NDF, CPP, NPA within the period of 3 to 6 months. Although, ang timeline namin is 9 to 12 months. Ayun, okay. Nakaabang lang kami dito, Secretary, at maraming salamat po sa inyong panahon. Salamat din po. Magandang gabi po sa inyo. Okay, yan po si Dole Secretary Silvestre Bello III. Radyo Agila Special Coverage. Alright, susunod na ang ating Kumusta Probinsya. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung pagtagap natin ng mga report, ha? Yes, Kung at sakaling syempre, meron pang malaking report. reaction din ng mga taga-probinsya sa zona ni Pangulong Duterte. Sa pangalan ng ating mga nakaagapay, isa-isahin natin ang ating mga Agila reporters, si Vic Samintak, Si Madeline Villar, Janet Prado, si Moira Encina, Mean Corvera, at sa pangalan ng ating director, si May Rivera. of course, si Nancy Pascual, nandyan sila kanina, si Jun Lloyd, si Kuya Eric Herbite, si Jarel Sarat po ng Bungo-Buo. Kukay Tarayo, Yun. kasama din natin sila Keisha. Si Bioli. Viola Scartin, Nancy Pascual. At mag-isila Charo, sa lahat po ng mga Charo, Jenny, tumulong. yan, sila Grace. At iba pa. Kuya Leandro kanina at kanina si Ambassador Jun Lozada. Jun Lozada, At si Professor Rox Malabanan. Rox Malabanan. Si Kuya Joey Dizon, maraming salamat. Kuya Hiro at Kuya Alan. Kami po inyong nakasama dito sa Sinaguang Zona Special Coverage ng Radyo Agila. Ako po si Glenn Gatus. At Laila Tumanan, magandang gabi sa inyong lahat. Radyo Agila Special Coverage. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Transportation. Second, gamitin ang natitirang oras ng lunch break o break time para sa brisk walking. Pangatlo, lumahok sa anumang office sports clubs tulad ng badminton, bowling at iba pa.
Gamitin din ang hagdan sa halip na elevator at kahit nakaupo, pwede ring igalaw-galaw ang mga braso, binti o balikat. Kung ayaw, maraming dahilan. Kung gusto, laging may paraan. Isang pangkalusugang mensahe mula sa Radyo Agila. Kumusta Probinsya? Programang naglalahan ng mahalagang pangyayari sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kinalap ng libu-libong news correspondents sa buong bansa. Kumusta Probinsya? Ayong gabi Pilipinas, adlaw nga Lunes, Hulyo 25, 2016. Amoy na ang programang Kumusta Probinsya nga magadulong sa inyo sa mga priskang mga balita halin sa iba-ibang lugar sa Pilipinas bangod kay maskin din may Ara Agila. Kumusta sa tanan nga mga kaabiyanan naton sa Luzon? Sa mga kauturan naton dira sa Visayas, kag sa mga kaupod naton sa Mindanao. Sa ngalan sa tanan nga Eagle News Correspondent sa Bilog nga Nasod, amoy ni ang inyong ako ang inyong tagapagbalita, Jake Monteclaro. Kang kaupod man kini inyong tagapagbalita, Matt Villegas. Sa ulos ang aton mga balita, Ifugao Representative Teddy Bagilat ginhimo nga bag-o nga minority leader sa 17th Congress. 3 patay kag 14 pa ang napilasan sa aksidente sa Candelaria, Quezon. Isa ka low pressure area nakita sa West Philippine Sea, mahimo ini nga bagyo tuno sa pag-asa. Davao City Mayor Sara Duterte waay nakaupod sa una nga State of the Nation address ang iya amay. Police kag non-uniform personnel ginadudahan nga gin-kidnap sang mga miyembro sang New People's Army sa Surigao del Norte. Mga kabyanan ato na nato mga balita sa Luzon. Mga balita sa Luzon. Sa Albay, isa ka buhawi ang nakitaan sa karagatang sakop sang Legazpi City. Nakitaan ang nasampit nga ipo-ipo sa lugar sa barangay Lamba sa nasampit nga lungsod. Nagdugay kini sang pipila ka minuto bago kini nga matunaw. Nagresulta kini sa pagkahadlok sa mga residente sa piyak nga bahin na migawas dayon sa social media ang nakitaan nga mga picture kag video sa nahitabong pa ipo-ipo. Wala sang malaing nga nahitabo o kung nadisgrasya sa nasampit nga insidente. Posible nga mahimo nga bagyo ang low pressure area nga ara sa West Philippine Sea. Suno sa pag-asa, mahimo nga magbaskog pa ang hindi maayo nga panahon kay ara ini sa sulod sang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Tawagon na nga Tropical Depression Karina kung mahimo na ini nga bagyo. Bangod sini ginalauman nga dalag ko ang balod sa dagat kag delikado sa mga galagmay nga salakyan nga pangdagat ang magkadto sa lawod. Kadunta ang Rizal, patay ang 4 ka ginadudahan nga drug suspect pagkatapos nga ini magbato sa mga otoridad sa Cainta Rizal. Napatay ang ginkilala nga tulak sang droga nga si Jojo Parado. Kag 2 pa nga waay nakilala nga kaupod sini. Nagbato ini sa kapulisan amo nga naaresto ang suspect kag ang 2 pa kaupod sini. Patay man si Rio Awa alias Dodong pagkatapos nga magbato man sa mga pulis sa ginhiwat nga anti-drug operation. Nakuha sa mga suspect ang 6 nga plastic sachet nga ginadudahan nga shabu kag 1 ka pusil. Sa
Mga higala, dati nga pulis patay sa anti-illegal drug operations. Patay ang isa ka dati nga pulis mahuman nga magbato kini sa mga otoridad sa ginhiwat nga anti-illegal drug operation sa Naga City. Ginkilala ang suspect nga si Noel Bala, 36 anyos nga pagadalhin sa taani sa himpilan sang pulisya. Dalhon na tani na sa himpilan sa pulisya sang magbato niini kaga gipalukpan ang mga pulis. Nginungdan nga magbato pan ang mga pulis. Napugos ang mga kapulisan nga depensahan ng ilang sarili. Na-recover ang sa suspect ang isa ka plastic sachet nga ginahinala ang shabu kag isa ka kalibre 38 nga pusil. Mga higala, mabalik pa ang Kumusta Probinsya sa pipila ka mga pahinumdom. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Atong oras mga kabyanan, alas 6:44 sa kahaponon. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na nadinirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purgas sa National School Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga bata mula kinder hanggang grade 12 sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Kumusta Probinsya? Sa Lawag City, nadakpan sang pulisya ang top 6 nga drug personality sa ginhiwat nga operasyon sa Lawag City, Ilocos Norte. Ginkilala ang suspect nga si Mark Atod, 33, may ara asawa kag dating empleyado sang Armed Forces Police Savings Lending Agency Incorporated nga residente sang Barangay 60A, Kawakan, Lawag City apang nagaistar na ini sa Barangay 25 sa nahambal nga pungsod. Nakuhalin sa suspect ang medium heat sealed plastic sachet nga may sulod nga ginadudahan nga shabu kag mark money. Ara na sa prisuan subong ang suspect kag ginatubang ang kaso nga hindi pagsunod sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2012. Samantala sa Quezon, patay ang 3 katao samtang nasamdan ang 14 ka biktima sa nahimo nga nagkalaing aksidente sa Candelaria, Quezon. Nakilala ang mga namatay nga biktima nga si Jaipi Bautista, 48 anyos, kag si Marvica Malejo, 7 anyos, samtang nasamdan sab ang sila Luisa Mulyenyo, 51 anyos, Dominga Agila, Margie Agila, Ronaldin Malihana, Melody Molenyo, Ronald Mulihan, Sharon Agila, Nori Fernando, estudyante, kaga may isa pa ka 11 anyos nga babae. Isa ka anyos nga bata nga babae, ag si Rolando Vasquez nga sakay sang jeep. Sa inisyal nga investigasyon sa pulisya, nagbanggaan ang van nga ginamanihuan ni Bautista. Ang isa ka jeep nga ginadriveran sab ni Diomedes Pitaliano, 48 anyos sa Marlica Highway sa Barangay Mangilag Sur sa nasampit nga banwa. Sa nagkalaing bahin, patay sab ang biktima nga si Jeramil Faigao, 31 anyos, mahuman nga mabangga sang isa ka truck ang ginadrivean nga ginasakyan sini nga motor sa Barangay Masinsor sa pareho nga banwa. Sa karon na nga tinungha, ginapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa naitabong mga aksidente. Sa katapusan naton nga balita sa Luzon, ginpili bilang minority leader sa Kamara si Ifugao Representative Teddy Bagyalata. Pagkatapos nga magsunod ini si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez nga ginpili nga speaker sang 17th Congress pagkatapos makakuha sang 251 votes. Nakukuha si Bagyalat sang 8 ka boto kumpara sa boto ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez.
Sa piyak nga bahin, si Alvarez ang una nga ginpili ni President Rodrigo Duterte nga manguna sa Kamara. Bago ang eleksyon sang House Speaker, gindeklara sang Liberal Party ang suporta kay Alvarez para pamunuan ng lower house sang Kongreso. Kagina mga igala ang atong mga balita sa Luzon, nadtuan naman nato ang atong mga balita sa Bisaya. Mga balita sa Bisaya. Sa Western Visayas, positibo paghihapon sa red tide toxin ng mga selfies sa linsa Irong-Irong, Kabantutay, Villaruel, kag sa Masqueda Bay sa Western Samara. Base sa latest laboratory results sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o CONBIPAR, kag sang mga local government units o kon LGUs, samtang ang Maritanyao Bay sa Eastern Samar, positibo paghihapon sa red tide toxins. Tanan nga klase sang shellfish supod man ang mga lamang nga nakuha sa mga nasampit nga mga lugar kay hindi anay nga pagkaunon. Samtang mga isda, pusit, hipon, mga limango, kag luwas gihapon nga kaunon, basta presko lang, kag hugasan sang maayo, ang gingkuhaan sang hasang kag bituka, bag-o ini kaunon. Kunin natin mula ang report kay Janet Prado, Agila 9, nasa linya po. Janet? Yes, generally peaceful itong ginawang kauna-unahang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang general assessment ng pambansang pulisya sa naging aktibidad sa maghapong ito mula nang dumating ang mga realista pasado alas 8 ng umaga kanina dito sa bahagi ng IBP Road. At sa mga oras na ito ay unti-unti na ring disperse itong mga realista na nagsagawa ng programa dito sa kahabaan ng IBP Road at sila mismo ang naglilinis doon sa kanilang mga naiwang kalat. Maging yung mga miyembro ng CDM ng PNP ay bumabalik na rin sa kanilang command post, hudyat na wala na talagang babantayan pa dahil nakaalis na rin ng batasan itong si Pangulong Rodrigo Duterte. At may mga ilang CDM na lamang ang siyang umaalalay sa mga delegates, mga foreign dignitaries at maging ng ibang mga government officials palabas ng Batasan Complex, at ito yung nagiging dahilan ng masikip na daloy ng trapiko dahil sumabay nga itong alis ng mga realista sa paglabas naman ng mga panauhing dumalo sa first zona ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito si Agila 9, Janet Prado, Eagle News. Maraming salamat, Janet Prado, ating Agila 9. Nasa linya kanina, no? Thank you ng maraming sa rin yung report. Patuloy tayong kukuha ng mga balita sa mga iba't ibang correspondent natin sa iba't ibang bansa. Ito ang Agila Probinsya Ilonggo version. At bago natin kunin ang mga balita pa sa Visayas, kunin muna natin ngayon ang mga balita sa Mindanao. Mga balita sa Mindanao. Davao City Mayor, waay nakatambong si Davao City Mayor Sara Duterte sa pinakaunang State of the Nation address o SONA sang iyang amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. Mahuman ini nga ginalaygayan sang iyang doktor nga magpahulay anay sa papila ka adlaw. Sa pahayag ni Davao City Information Officer Jerry Tupas, naglakat sa St. Luke Hospital si Inday Sara para sa iyang medical check-up. Ang iyang asawa nga si Attorney Manasseh Carpio na lang ang nagtambong. Si Mayor Sara tani ang magtambong para sa iyang iloy nga si Elizabeth Zimmerman kag iyang utod nga si Davao City Vice Mayor Paulo.
Sa Cagayan de Oro City, ginaresto sang mga otoridad ang dating nga mayor sang maging Lanao del Sur nga si Mayor Johaira Abinal. Kag iyabana nga si Philippine Army Major Suharto Makabuat sa ila nga balay sa Cagayan de Oro City. Sa balita nga ginpaabot sa PDEA sa ila headquarters sa Quezon City, naghiwat sila sang anti-drug operation sa balay sang dating nga local official sang barangay Kauswagan pagkatapos nga makakuha sila sang search warrant bangod sa illegal nga droga. Nakita sa balay sang mag-asawa ang sachet nga ginadudahan nga shabu kag pusil nga wala sang lisensya. Dugay na nga gin-surveillance ang mag-asawa nga ginadudahan nga kaupod sa pagbaligya sang illegal nga droga. Sa Cagayan de Oro City, dugang pangabalita ginapadalom pa sa investigasyon sang Philippine Army pagkatapos nga madakpan ng isa ka opisyal sa militar nga naaresto sang pulisya sa ginghiwat nga anti-drug operation sa Cagayan de Oro City. Ginkilala ni Army spokesperson Colonel Benjamin Hao ang suspect nga si Major Surharto Tambidan makabuat 40 anyos kag ang asawa sini nga si Sating Magin Lanao del Sur Mayor Johaira Abinal. Suno pa kay Hao, nakumpiska sa mag-asawa ang isa ka pusil kag dako nga kantidad sang kwarta nga ginadudahan nga halin sa illegal nga droga. Dugang pa ni Hao nga ini questionon sang Philippine Army ang ilang mga tinawo nga makaupod sa illegal nga droga kag magbulig man sila sa kapulisan sa pag-imbestiga sa nadakpan nga opisyal. Nawato nato ang report level pusher sa anhay nga voluntaryong sumirinder sa Ahoy. May report kita kay Kenny Aposalga. Kenny? Ginkilala ni Senior Inspector Charlie Sustento, ang hepe sang Ahoy Police Station, ang subject person nga si Daryl James Barber alias Timoy, 22 anyos ang barangay Pili, Ahoy. Nadakpan man ang iya utod nga si Ariel Barber, 24 anyos ang amuman nga lugar. Nabaklan si Daryl sang isa ka sachet sang shabu valor 200 pesos kag nakuhaan sang duha pa ka plastic sachets kag mga drug paraphernalia. Nagsurrender paagi sa uplan tukhang si Daryl apang nagbalik ini sa pagbaligya sang illegal nga droga base sa impormasyon nga nabaton sang Ahoy PNP. Gani ila gin-operate. Preso na sa car cell sang Ahoy PNP ang mga nadakpan. Samtang isa ka mag-asawa ang nadakpan man sa ginpatigayon nga baybas sa Lambunaw. Ginkilala ang nadakpan kanday Marlon, 42 anyos, kag Jennifer Ligada, 38 anyos, ang barangay Bontok, Lambunaw. Nakip sa recovery sang apat ka magagmay nga sachet sang suspected shabu, kag isa ka dako nga sachet nga ginabanta may street value nga 45,000 pesos. Ang bypass operation ginhimo sang PDEA 6 kag Special Operating Unit Bravo, kaupod ang Lambunaw Police sa pagpanguna ni Police Inspector Felix Alianza Jr. Sa dugang pa nga mga balita nga may kaangtanan sa droga, ito ang arestado sa ginpatigayon nga bypass operation sa Barrio Obrero, Lapus. Subject sang operasyon ang drug pusher nga si Orlando Almario, 35 anyos ang Zone 3 Barrio Obrero. Lakip sa mga nadakpan ang 3 ka minor de edad nga babayi. Puno kay punong barangay Ricardo Dinyo ginparuro sang shabu ni Almario ang mga minor de edad kag ginpangbugawan. Si Almario ang nagsurrender nga voluntaryo sa adtong operation tukhang. Natiklo naman ang isa ka construction worker nga nagahingalan kay Amark Salonga, 25 anyos ang Hireyos Lapas. Naktuhan ini sang isa ka barangay tanod nga nagaruro sang shabu sa idalom sang Taytay nga nagaangot sa Kalubihan Haro kag Taft North Mandurriao. Ginako ni Amark nga nagalalaway ini amo pa nagbakal sang 200 pesos nga shabu sa Bakhaw Mandurriao pagkabaton sang iya sweldo. Sa pakapersonalidad nga anay job hire sang syudad sang Iloilo ang nadakpan sa isa man ka bypass operation sang City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group. Sa ila anti-drug operation si Melvin Roque, 39 anyos ang Rizal Palapala 2 City proper. Nabaklan si Roque sang balor 300 pesos nga suspected shabu kag nakuhaan tagid sang 22 pa ka mga sachet, kalakip na ang bypass item. Nahimo man sini nga magsungka sa operation tukhang magbigad nga si Mana. Kag sa pinakaulihin naman nga update sang Oplan tukhang naglambot na sa 61,806 ka panimalay ang natukhang sang otoridad nga ginapuy-an sang mga ginasuspetsahan nga drug personalities. Ini nagbunga naman sang 114,833 ka illegal drug users nga nagsungka, kag 2,789 naman ang naaresto. Ini ang datos nga natipon sang kapulisan sugod sa ginpatuman ang Oplan tukhang sa tung Hulyo 1, 2020. Sa amuman nga period may 200
ka suspetsado ang napatay sa operasyon sang kapulisan. Kag, malipayon naging subaybayan sang mga limerenhon ang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa una nga higayon. Halos tanan nga pumuluyo sang banwa ang wala gid magpaulihi halin sa mga tricycle drivers, motorsiklo, government officials kapin pa ang mga ordinaryo nga tawo sa pagtambong kag pagpamati sa iya sini pagsaysay sang iya plano kag katuyuan para sa kaayuhan sang pungsod kag tagsatag nga tanan. Nagapatigid ang pumuluyo sang banwa sang Lemery nga si Digong amugid ang magadala sang matutuod nga pagbag-o bangod nagpasalig ining ang iya administrasyon mangin matinlo. Kinkalipay naman ini sa mga pumuluyo sang banwa sang Lemery. Inang mga balita gikan diri sa Iloilo para sa Eagle News. Kenny Apusaga, I am 1 with 25. Manamo nga salamat Kenny Apusaga. Makuha pa kita sang isa ka balita halin sa aton Eagle News correspondent sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Richard de la Cruz. Richard. Yes, mayong gabi nagpadayon karon ang kainit sa nga pagsuporta sa aton nga mga utod Muslim, Maranao, kag Maguindanao, uman Kristiyano diri sa Region 10 sa aton na Pangulo nga Rodrigo Duterte nga diin kaina. Ato makita nga peaceful ang Tibog Region 10 kay nagtan-aw sa telebisyon ang sabukid na mati sa radyo ang aton nga mga kaigsuonan nga NPA Imailit o uban pa nga mga grupo gibutang ng ilang armas kag nagkaisa sila sa tinguha sang aton nga Pangulo Rodrigo Duterte nga magasinso man ang Pilipinas maundang ng away kag masinturon na sang turismo ang Northern Mindanao nga amo karon ang paborito nga pasyalan sang atong mga kapitalista nga naghalin pa sa naglain-lain nga kalibutan kay diri na nagnegosyo butang kamutan sang ato na mga kaigsuonan kay sila nakabaton sang legal nga trabaho kag ang tanan nga nagsurrender nangako na sila na hindi na sila magbalik pagsuyo pagbaligya sang Shabu kag magkinabuhi na sila sang matarong kag ilan nang nakita nga seryoso ang atong gobyerno nga namuno karon panahon na. Richard de la Cruz, Eagle News, Time 1 with 25. Salamat sa imo balita Richard. Kag amo ini ang aton nga Kumusta Probinsya Ilonggo version. Tubtob liwat sa Lunes, update nyo kami. Ako ang inyo tagapagbalita, Jake Monteclaro. Kaga Matt Villegas. Mayong gabi, Pilipinas. Mayong gabi. Sumainyo ang Kumusta Probinsya. Programang naglalahad ng mahalagang pangyayari sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kinalap ng mga nakatalatag na Eagle News correspondents sa buong bansa. Bawat bayan may agila. Kumusta Probinsya? Isang magandang gabi po sa lahat ng ating mga masugid na tagapakinig. Ito po ang programang Basta Natural. Hanggang alas 8 ng gabi po tayo. Siyempre pa usapang pangkalusugan sa natural na pamamaraan. Ako po si Doc Erwin Torres. At dun sa mga tanong nyo po sa ating pag-uusapan ng ating text hotline 0998-513 7946 0998-513-7946. Huwag nyo lamang pong kakalimutan ang inyo pong pangalan at kung taga saan po kayo. Madalas nating